Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine ng Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood sa RTV Tarlac Channel 26 simulcast over DZTC 828 Radio Filipino Tarlac. Kamusta kayo, mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at pagpupursiging matapos ito na nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na natutukoy ang mga biyayang natatanggap mula sa kabutihang loob ng kapwa
at mga paraan na nagpapakita ng pasasalamat. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen mga bata ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao, baitang 8. Mangyaring buksan ito sa pahina 227 hanggang 251. Uulitin ko, maaaring buksan ito sa pahina 227 hanggang 251. Ngayong araw, ang ating tatalakayin ay ang kahulugan ng pasasalamat at ang mga biyayang natatanggap mula sa kabutihan ng kapwa. Inuulit ko, ang ating tatalakayin ay ang kahulugan ng pasasalamat at ang mga biyayang natatanggap mula sa kabutihan ng kapwa. Mula sa pagkabata, ay naituro na sa atin ng ating mga magulang kung paano ang pagsabi ng salamat. Halimbawa, sa mga taong nakagawa sa atin ng kabutihan. Noong kayo ay bata pa, kapag kayo ay inubutan ng candy o sinabihan kayo na ang cute-cute nyo, agad sasabihin ni nanay, anak, magpasalamat ka. Napakasarap kasi sa tao na makarinig ng salitang salamat, lalo na kung ito ay nagmula sa taong ginawa ng kabutihan at hindi naghihintay ng kapalit na material o pinansyal. Ngunit sapat na paraan para sabihan ng salamat. Ang pagkakaroon ng saloobing mapagpasalamat ay nakatutulong upang matuto tayong magpahalaga at makontento sa mga bagay na mayroon tayo. Ang pagiging kontento ay tanda ng taong masaya at puno ng biyaya. Ano nga ba ang pasasalamat? Ang pasasalamat ay gawin ng taong mapagpasalamat. Ito ay ang pagiging handa sa pagpapamalas ng pagpapahalaga sa taong gumawa sa atin ng kabutihang loob. Ito rin ang pagkakaroon ng masigla at magiliw na pakiramdam tungo sa taong gumawa sa atin ng kabutihan. Ang pasasalamat ay pagpapakita ng pagpapahalaga na tumutulong sa atin at nagpapakumbaba dahil kinikilala natin ang pagpapakita ng kabaitan, paglilingkod, o pagmamalasakit ng iba na nagpapasigla at nagpapalakas sa atin. Mahalaga na isabuhay ang pasasalamat sa lahat ng pagkakataon. Ang pasasalamat sa salitang Ingles ay gratitude, na kung saan ang salitang ito ay nagmula sa 3 Latin na salita. Nakikita ba ninyo ang screen ngayon? Ang 3 salitang Latin. Ang 3 salitang ito ay ang gratus, gratia, at gratis. Ang 3 salitang ito ay ang gratus, gratia, at gratis. Ano nga ba ang kahulugan ng mga salitang ito? Ang gratus ay nangangahulugan ng nakalulugod. Inuulit ko, ang gratus ay nakalulugod. Nakalulugod sapagkat masaya sa pakiramdam kapag alam mong pinahahalagahan ng isang tao ang ginawang kabutihan sa kanya. Ang gratia naman ay nangangahulugan ng pagtatangi o kabutihan.
Ang pagtatangi o kabutihan ay gratia. Ang pagpapasalamat ay ang pagbabalik ng kabutihan sa taong gumawa o nagpakita ng kabutihan o pagtulong sa atin. At ang salitang gratis naman ay nangangahulugan ng libre o walang bayad. Libre o walang bayad ang salitang gratis. Libre sapagkat kapag tumulong ka, huwag kang umasa na susuklian din ng iyong ginawa o maghihintay ng kapalit. Natalakay na natin ang kahulugan ng pasasalamat. Ngayon, tatalakayin naman natin kung ano-ano nga ba ang mga biyayang ating natatanggap na dapat nating ipagpasalamat. Ano-ano nga ba ang mga biyayang ito? Maraming biyaya ang dapat nating ipagpasalamat. Una na rito ay ang buhay na kaloob ng Diyos sa atin. Ikalawa ay ang pag-aaruga at pagmamahal sa atin ng ating pamilya. Ikatlo, ang tulong na mapaunlad ang sarili mula sa mga kaibigan. Ikaapat ay ang talino at mga talentong taglay natin o taglay ng bawat isa. Ikalima, ang oras at pagkakataon na makatulong o makagawa ng kabutihan sa kapwa. Ika-anim ay ang mga naiturong kaalaman sa atin ng ating mga guro. Ikapito, ang kalusugan at kaligtasan. Ikawalo ay ang lahat pa ng mga biyaya at pagpapalang natatanggap o matatanggap araw-araw. Isa-isahin natin ang mga biyayang dapat na ipinagpapasalamat. Una na rito, ang buhay na mayroon tayo. Our life. Ayon sa isinagawang survey sa mga kabataan, pangatlo sa kanilang ipinagpapasalamat ay ang buhay, bilang pinakadakilang kaloob ng Diyos sa tao. Kaya nga, sa bawat araw-araw na lumilipas, huwag kakalimutang ipagpasalamat ito sa Diyos, ang buhay na taglay natin. Hindi tayo pinapabayaan na mapahamak. Bilang sukli, pakahalagan natin ito. Huwag hayaang mawalan ng saysay ang buhay na kaloob sa atin. Siguraduhin sa bawat araw na lumipas ay naging makabuluhan at kapaki-pakinabang ang ating buhay. Ikalawa ay ang pag-aaruga at pagmamahal sa atin ng ating pamilya. Sa pamilya, unang natututunan ang lahat ng mga pangunahing dapat matutunan ng isang individual. Sa pamilya natin naranasan o nararanasan ang walang hanggang pag-aaruga at pagmamahal. Ang pagmamahal na hindi naghihintay ng anumang kapalit. Walang kapantay ang pagmamahal, pag-aaruga at pagmamalasakit ng ating pamilya sa atin, lalong-lalo na ng ating mga magulang. Kaya naman, lubos dapat ang gawing pasasalamat sa kanila. Gawin ang lahat upang masuklian ang kanilang sakripisyo. Susunod ay ang tulong na mapaunlad ang sarili mula sa mga kaibigan. Isa sa malawak na nasasakop ng tinatawag na kapwa ay ang ating mga kaibigan. Ang mga kaibigan ay ang mga taong pumapangalawa sa ating pamilya, nakasama natin sa hirap at ginhawa.
Sila ang mga taong pwedeng makasama na hindi kailangang itago ang tunay na pagkatao at mga nararamdaman. Sila ang mga taong maaasahan, masasandalan o takbuhan. Bilang tugon, marapat na ibigay ang ating pasasalamat sa kanila sapagkat ang mga kaibigan ang isa sa mga makakatulong upang mapaunlad ang ating pagkatao. Kaibigan ang madalas na malaking impluwensya sa ating sarili. Sa kabilang banda, siguraduhin na ang mahahanap na kaibigan ay isang mabuti at tunay na kaibigan. Good influencer, ika nga. Ika-4, ang talino at mga talentong taglay ng bawat isa. Bagamat magkakaiba-iba man ang talino at talentong taglay ng bawat isa, marapat lamang na ating ipagpasalamat ang mga ito. Gaya ng ating sinabi, ang lahat ng tao ay pinagkalooban ng Panginoon ng talino at talento. Kasama rin sa pinagkaloob na ito ang pagbibigay ng pagkakataon sa atin ng Diyos na paunlarin ang ating talino at talento. Ang ating mga talino at talento bilang biyayang mula sa Diyos ay magagamit sa kapaki-pakinabang na pamamaraanan. Sa pamamagitan ng angkop na paggamit ito ay makakatulong ang bawat isa na mapabilis ang kaunlaran at kapayapaan sa tahanan, pamayanan, at daigdig. Ang susunod na biyayang ating dapat na ipinagpapasalamat ay ang oras at pagkakataon na makatulong at makagawa ng kabutihan sa kapwa. Alalahaning minsan lang mabuhay ang tao sa daigdig, kaya huwag palalampasin ang oras o araw na di ka tumutuklas ng mga kabutihan para sa kapwa. Gumawa ng kabutihan kahit ito'y sa mumunting paraan lamang. Sapagkat kapag lumipas na ang oras, di na ito muling maibabalik. Gugulin ito ng naaayon sa tama at mabuti. Ang gumawa ng kabutihan sa kapwa, sabi nga, ang mga kamay na laging nagbibigay ay laging tumatanggap ng maraming pagpapala. Ang ika-6 ay ang naiturong kaalaman ng ating mga guro. Kung ano tayo ngayon, ay utang natin sa ating mga guro. Guro ang siyang nagtiyaga na turuan kang magbasa, magsulat, at magbilang. Guro na walang hangad kung di maihanda ka sa iyong kinabukasan. Ang mga bagay na inaakala na hindi mo kayang manamnam. Marapat lamang ang salitang salamat. Maraming salamat para sa kanila. Hindi naman naghahangad ang mga guro ng mga material na bagay bilang pasasalamat. Ang makita ka lamang na kanilang mga mag-aaral na naging matagumpay sa buhay ay lubos na ang kanilang kaligayahan nararamdaman. Tanda na iyon ng pasasalamat. Ika-7, ang kalusugan at kaligtasan. Isa ito sa mga biyayang dapat nating ipinagpapasalamat, sapagkat sa kabila ng nararanasan natin sa kasalukuyan na maraming mga pagsubok, karamdaman, pandemya, ay andito pa rin tayo, malusog at ligtas. Dapat nating ipagpasalamat ang ating kalusugan,
at kaligtasan, sapagkat kung hindi natin taglay ang mga ito, ay hindi tayo makakakilos. Hindi natin magagampanan ng maayos ang mga responsibilidad na nakaatang sa atin. Laging ipagpasalamat ang iyong kalusugan at kaligtasan. Ikawalo ay ang lahat pa ng mga biyaya at pagpapalang natatanggap o matatanggap natin sa araw-araw. Araw-araw, maraming mga biyaya ang ating natatanggap. Iba-iba man ito ng kaparaanan, malaki man o maliit. Matuto sana tayong magpasalamat at maging kontento sa anumang biyayang ipinagkaloob sa atin ng ating kapwa at higit sa lahat ng ating Panginoong Diyos. Sapagkat wala ang mga ito kung hindi dahil sa Kanya. Siya ang may lalang ng lahat ng mga bagay na nasa sanlibutan. Naiintindihan ba? Ngayon, uulitin ko ang mga bagay at biyaya na ating dapat ipinagpapasalamat. Una, ang buhay. Pangalawa, ay ang ating mga pamilya, ang pag-aaruga at pagmamahal nila sa atin. Ikatlo ay ang tulong na mapaunlad ang sarili mula sa mga kaibigan. Ikaapat, ang talino at mga talentong ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Ikalima, ang oras at pagkakataon na makapaglingkod at makatulong sa ibang tao. Ika-anim, ang kaalaman o turo na nagmumula sa ating mga guro. Ikapito, ang kalusugan at kaligtasan. At ang ikawalo ay ang lahat pa ng mga biyaya at pagpapalang natatanggap araw-araw. Mahalagang tandaan mga bata ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. Una, tandaan lagi na sa mga biyayang nakakamit, laging isaisip ang magbahagi sa kapwang nangangailangan. Uulitin ko, una, tandaan lagi ang mga biyayang nakakamit, laging isaisip ang magbahagi sa kapwang nangangailangan. Ikalawa, matutong magpasalamat sa mga pagpapalang natatanggap mula sa Diyos at sa ating kapwa. Ikatlo, laging isa puso at isa buhay ang pagpapasalamat. Ngayon, mayroon akong iiwang maikling tula na hinango sa isang lakbay diwa. Ito ay pinamagatang In Everything We Give Thanks. In everything we give thanks. Fear not the raging storm. God moves in a mysterious way, His wonders to perform. In everything give thanks. Whatever be the test, for in God's providence, He sends us what is best. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat, ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin
kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Mayroon tayong 5 katanungan. Isulat lamang ninyo ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. Handa na ba? Para sa unang bilang, pasalamatan lamang ang mga taong may malaking naitutulong sa atin. Pasalamatan lamang ang mga taong may malaking naitutulong sa atin. Ano ang iyong sagot? Kung ang iyong sagot ay mali, ikaw ay tama. Ikalawa, sa lahat ng mga biyayang natatanggap, matutong magbahagi sa iba. Sa lahat ng mga biyayang natatanggap, matutong magbahagi sa iba. Ano ang iyong sagot? Kung ang iyong sagot ay tama, ikaw ay tama. Ang ikatlo, ang pasasalamat ay ang pagkakaroon ng masigla at magiliw na pakiramdam tungo sa taong gumawa ng kabutihan. Ang pangatlo, ang pasasalamat ay ang pagkakaroon ng masigla at magiliw na pakiramdam tungo sa taong gumawa ng kabutihan. Ang tamang sagot, tama. Ika-4, matutong makontento sa anumang biyayang ipinagkaloob sa atin ng kapwa. Matutong makontento sa ipinagkaloob sa atin ng kapwa. Ang sagot, tama. Ang ika-5, ang pagpapasalamat ay gawi ng isang taong hindi nagpapasalamat. Ang pagpapasalamat ay gawi ng isang taong hindi nagpapasalamat. Ang kasagutan ay mali. Binabati ko kayong lahat, mga anak, sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang mga tamang sagot sa ating pagsusulit. Mula sa akin, tanggapin ninyo ang mga salitang magaling, mahusay, mabuting tao. Mga bata, ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheets. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo na ang mga mag-aaral sa buhay, ay inyong natututunan sa araw na ito. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang 8, Ginang Fatima F. Nugid, kasama ang manunulat ng script, Ginang Evelyn A. Ramos, nagpapaalala na piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli!
ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, Aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills Learn and have fun together. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DCTC, Radyo Filipino, Tarlac. I am Ma'am Princess Ronquillo, your teacher broadcaster for Science Grade 8. Hashtag be factual, hashtag be scientific. Serving you with the different skills to learn in Science 8. Are you guys ready for a new journey in science? That is so nice! But before we start, I want you to do the following task. First, find a comfortable place to study away from noise and distraction. Second, check your headsets or speakers if they are functioning well so you could hear the discussion clearly. And third, prepare your science learning modules, your compendium of notes, your learning activity sheets, and a pen. Come and join me in learning chemistry by listening attentively. If you have questions and clarifications for today's lesson, feel free to send me a message at 0916-574-5202. Let me repeat, it's 0916-574-5202. And we will answer all your questions after this session. Are you ready? Let's begin.
Before we start our lesson, let us first have a short review of the previous topic. I have prepared several questions for you. Are you ready? Great! What is a comet? Correct! It is a body of ice, rock, and dust that can be several miles in diameter and orbits the sun. How will you differentiate a meteoroid, a meteor, and a meteorite? Very good! A meteoroid is a space rock that is still in space. A meteor is a meteoroid that burns up in the Earth's atmosphere, or what we call the shooting star, while a meteorite is a meteoroid that hits the Earth's surface. And lastly, what is an asteroid? You're right! An asteroid is a large chunk of rocky material with some metals in it. Asteroids orbit the sun just as the planets do. They are smaller than a planet but larger than a meteoroid. Good job, learners, for a good performance. I am glad that you have answered all the questions correctly. I believe you are all excited for today's lesson. Just prepare yourselves as we take a look to a new topic. After going through this lesson, you are expected to explain the properties of solids, liquids, and gases based on the particle nature of matter. Before we begin, let us have an activity. Get your paper and pen. Try to roam around inside your house. Then observe the things that surround you. What do you see? I want you to write on a paper all the things that you can see inside the house. What are the things that you can see in your room? Have you seen the blanket and the pillows on your bed? That's great! Now, let's have a short tour in the living room. What can you see? Have you seen the television in your living room? Very good observation. How about the frames hanging on the wall? Nice! And how about the ball being played by your younger brother or sister?
Great job! I want you to go now in the dining room. What do you see in the kitchen? Have you seen the soy sauce? How about the vinegar? How about the salt? And other utensils in the kitchen. Probably yes. Great! You made a good observation. Well done, learners! I know you have written more examples aside from the things that I have mentioned. You did well! Congratulations! Those materials and things that I have mentioned are all examples of matter. And that will be our topic for today. Everything around us is matter. Yes, my dear grade 8 students. Even us humans are examples of matter. I am sure you must have heard the term matter before. Everything that we come across in our lives, like the air you inhale, the books you read, the clothes you wear, and the toys you play with. I mean, literally everything is made of matter. Still confused? Don't worry, students. For today, let us explore the states of matter and what matter is. Let us enrich our discussion about matter. Are you ready? Great! So, what is matter? Matter is another word for what things are made of. Well, as we all know, everything around us is made of matter. From the air we breathe to the water we drink, even our bodies. Planet Earth is made of matter, and so are all the stars, planets, and moons in the universe. All matter is made up of tiny particles called atom. Matter can be in different forms depending on how the atoms are arranged. We call these forms as states of matter. But the vital question is, how do you define matter? Well, according to science, matter is defined as anything that occupies space and has mass. On Earth, the most common states of matter are solids, liquids, and gases. Historically, the states of matter were distinguished based on the qualitative differences in their back properties. Let us start with the first state of matter. What is a solid? Solid is the most obvious state of matter.
It made up of particles that are really close together. A solid's particles are closely packed together. The forces between the particles are strong enough that the particles cannot move freely. They can only vibrate. A solid cannot be compressed because there are no spaces between the particles. As a result, a solid has a definite shape and a definite volume. Solids can only change shape under force or as when broken or cut. The chair you are sitting on is a solid. Can you think of any other examples of solids? Great! Examples of solids are study table, sugar cubes, rock, glass, most metals, and other materials and things that have definite shape and volume. Let's now proceed to the second state of matter, the liquid. What is a liquid? Liquid is made up of particles that are particularly close together but not as close together as solid. A liquid is a fluid that conforms to the shape of its container but that retains a nearly constant volume independent pressure. The volume of liquids are definite or it does not change. If the temperature and pressure are constant. Liquids have no definite shape but have definite volume. The water you drink is liquid. When you put water on a container, such as a bottle, it will follow its shape. That makes it a liquid. Will you please give other examples of liquid? Right! Examples of liquids are water, juice, soft drinks, soy sauce, and other fluids that conform to the shape of its container. The next one is an interesting state of matter that cannot be seen easily, but it's there all the time. What is a gas? Gas is the third main state of matter. It is the state in which matter expands to occupy the volume and shape of its container. Gas molecules have either very weak bonds or no bonds at all, so they can move freely and quickly. Because of this, not only will gas conform to the shape of its container, it will also expand to completely fill the container. In gas, the particles are far apart and move in random directions. The particles are far apart so as a gas can be compressed. The particles in a gas have the most energy and can move quickly. Gas molecules have enough kinetic energy
that the effect of intermolecular forces is small and the particles are very far apart from each other. The typical distance between neighboring molecules is much greater than the size of the molecules themselves. Can you give an example of a gas? I can't hear you. Very good. The air we inhale is an example of a gas. Are you learning? Are you still with me, students? All right, let's continue. The particle theory of matter states that number 1, all matter is made up of extremely tiny particles. Number 2, particles have spaces between them. Number 3, particles are in constant motion. And number 4, there are forces between the particles. So now, let's have the big ideas for today's lesson. Matter is anything that occupies space and has mass. What are the three main states of matter? The three main states of matter are solids, liquids, and gases. Solids have definite shape and volume. Liquids have indefinite shape but have definite volume. And gas has no definite shape and no definite volume. The particle theory of matter states that all matter are made up of extremely tiny particles, and they found that there are spaces between them. These particles are moving in constant motion, and there are also forces between the molecules. Now that you have understand the solid, liquid, and gas based from the particle nature of matter, it's time for a simple activity. For the instruction, you will be answering 5-item questions. You will write your answer on your activity sheet. I will be giving you 5 seconds to answer each number. Are you ready? That's great! For question number 1, in which of the following 3 states of matter are the particles are closest together? A. Solid, B. Liquid, or C. Gas? Your timer starts now. If your answer is letter A, then you are correct. For question number 2, water in a glass is an example of A. Solid,
B. Liquid, or C. Gas? Your timer starts now. The correct answer is letter B. It's liquid. Third question. Which of the following is an example of solid? A. The air you breathe in. B. Coffee you drink. C. A chair you sit on. The correct answer is letter C. A chair you sit on. Question number 4. What is a liquid? A. A liquid has a definite shape and volume. B. Liquid has a definite shape but no definite volume. And letter C. Liquid has a definite volume but no definite shape. The correct answer is letter C. And last number, which state of matter has no definite volume and no definite shape? A. Solid. B. Liquid. C. Gas. If your answer is letter C, then you are correct. Did you get all the questions correctly? For those who have answered all the questions correctly, congratulations. It seemed that you really listened very well to our discussion. But before we end our session, I will be giving you an activity. In your science activity notebook, I want you to draw the particle nature of solid, liquid, and gas. I hope you learned a lot today. Once again, this is Ma'am Princess Diana L. Ranquillo, your science anchor teacher for today. You are living, you occupy space, and you have mass. Do you know what that means? You matter. See you next time!
ba na ang kinikilalang Guinness Book of World Records holder bilang pinakamaliit na commercially harvested fish ay isang sinarapan? Ito ay matatagpuan lamang sa Pilipinas, sa Lake Buhi sa Bicol River. Isa itong uri ng goby na may transparent na katawan na may sukat na 12.5 mm. Alam mo na, yan ang sinarapan. How are you today? Hello, everyone. Hello, learners of Tarlac. Good morning, Math Talino Grade 4 learners! Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC Radio Filipino Tarlac. I'm Sir Glenn, your teacher broadcaster. Broadcasting live here at Paniki, Tarlac. Remotely here in Concepcion, Tarlac. Live here at Barangay Pedro Elquines, Mayantok, Tarlac. Broadcasting live from Ramos National High School. Your anchor teacher today for grade 9 mathematics. Your partner in education this time of pandemic. Welcome to Aral TarlakHenyo, here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC, Radio Filipino, Tarlac. Today is Monday, March 1, 2021. This is Elmer L. Isla, your teacher broadcaster for today. Before we begin, may I ask you, dear students, to bring out the following: notebook and pen for note-taking, Mathematics 8 learners material, and your learners activity sheet in Mathematics 8. Also, please stay at the most comfortable spot in your home for maximum learning experience. Please be reminded that while our session is ongoing, you may type in your comment or your questions at the comment section of our Facebook live streaming here at RTV Tarlac Channel 26. Let us now discuss our topic for today, the mathematical systems. But before that, let us first be familiarized with some amazing facts and trivias about geometry. Are you ready? Well then, let us begin. Geometry trivia number 1. The word geometry is from the Greek word geo, meaning earth, and metria, meaning measurement. Basically, the definition of geometry is about earth measurement. Geometry trivia number 2. The father of geometry is Euclid, who lived around 3300 BC. He did some amazing works in geometry that includes the influential elements, which was part of textbooks for teaching mathematics until around the early 20th century. Ready for the next trivia? Geometry trivia number 3. The use of geometry principles dates back to 3000 BC, where ancient Egyptians used various geometric equations to calculate area of circles, among other formulas. Geometry trivia number 4. Greeks were so keen for using geometry that they made artwork and leasing buildings based on golden ratio of approximately 1.618. Now you have another reason to love this subject. Geometry trivia number 5. Two of the most powerful tools of geometry which helped in the advancement of subject in construction of various lengths, angles, and geometric shapes were the compass and straight edge.
You have now learned some interesting facts about geometry. As we go along with the third quarter lessons in Mathematics 8, we will be more immersed with the beautiful world of geometry. Let us now proceed with our topic about mathematical systems. What are these? Let us find out. Mathematical systems are divided into 4 parts: undefined terms, defined terms, postulates, and theorems. Let us now define each. As a reminder, the more in-depth discussion about these 4 parts will be delivered to you on Wednesday by Ma'am Nancy B. Pineda. The first part is the undefined terms. In geometry, we have several undefined terms: point, line, and plane. From these 3 undefined terms, all other terms in geometry can be defined. In geometry, we define a point as a location and no size. A line is defined as something that extends infinitely in either direction but has no width and is one-dimensional, while a plane extends infinitely in 2 dimensions. Let us have the definition of the second part, the defined terms. In geometry, defined terms are terms that have a formal definition and can be defined using other geometrical terms. These are terms that are defined in terms of the undefined terms. In all, there are 5 of them in geometry. These are collinear points, coplanar points, line segment, ray, and point of intersection. That is the second part of the mathematical system. Let us now proceed to the third part, the postulates. Postulates are statements that is assumed as true. This includes axioms and conjectures. We have now known the third part of the mathematical systems, the postulates. Now, we familiarize ourselves with the final part, the theorems. A theorem is a statement that we arrive at by successive application of the rule of implication to the axiom and statements previously arrived. Furthermore, these are statements that are proven to be true using postulates, definitions, and other established theorems and logic. With that, we have now learned the 4 parts of the mathematical systems. Again, these are the undefined terms, defined terms, the postulates, and the theorems. Now, in geometry, it is important that we can use the different geometric symbols for us to write a more concise mathematical statements. Hence, we must learn and be familiarized with the different symbols in geometry, as well as its meaning and proper use. Let us now proceed to learning them one by one. Let us remember, we use symbols in geometry to save time and space when writing. So then, here are the symbols that we will be learning about today. All in all, there are 12 symbols. Let us name each. This first symbol is a 3-sided figure. What does it represent? This symbol represents the triangle. In using this symbol, we write the shape beside the 3 capital letters that can be found in the triangle's vertices. In our example, the symbol is written beside the letters A, B, C. This will be read as triangle ABC. By doing this, we will save time writing the phrase as well as save more space in our notes. The second symbol is drawn using 2 line segments with a common endpoint.
This is the symbol for angle. We use this symbol in two ways. One, by using three capital letters after the symbol, and two, by using a single capital letter found at the vertex of an angle. In our given example, the symbol is written beside the three capital letters A, B, C. We can read this as angle ABC. Symbol number 3 is an inverted capital letter T. What does it represent? The symbol represents perpendicular. This symbol is used when lines intersect at a point and form right angles. In our example, line AB and line CD are intersecting. By writing the symbol of perpendicular between line AB and line CD, we can write the statement that goes like this. Line AB is perpendicular to line CD. The fourth geometric symbol is drawn using two line segments arranged like a train rail. What is this symbol? This is the symbol for parallel. In our example, line EF is parallel to line GH. The symbol, just like the symbol for perpendicular, is to be written between the two given lines as shown in our example. The fifth symbol is a very small circle. What does it mean and how is it used? This is the symbol for degrees. It is drawn at the upper right position after a number. In our example, the symbol is written after the number 360. This is read as 360 degrees. Are you following so far? If so, let us proceed with the next one. The sixth symbol resembles the letter L. Do you know its meaning? This symbol means a right angle. A right angle is an angle which has a measure of exactly 90 degrees. By using this symbol, we can relay that a given angle measures 90 degrees. This seventh symbol is simply a line segment written above two capital letters. Do you know what it means? This symbol means line segment. In our example, the two letters written below it are the capital letters A and B. Together with the symbol, this can be read as line segment AB. The eighth symbol is similar to our previous symbol, only this time, the line above the two letters has arrowheads at each end. Again, what does this symbol mean? This symbol means line. In the example, two capital letters A and B are written below it. This can be read as line AB. Our ninth symbol shares some similarities to our two previous symbols. It is a line with only one arrowhead at its right end and is written above any two capital letters. This symbol is the symbol for ray. In our example, two capital letters are written below it. These are A and B. We can read this as ray AB. We are now down to our last three geometric symbols. Let us proceed with our 10th symbol. This symbol is an equal sign with a wavy line above it. What is its meaning? Congruent is the meaning of this symbol. We use this symbol to imply that two shapes or angles are identical in form. Also, this symbol is to be written between the two shapes or angles being associated. In our example, the symbol is written between triangle ABC and triangle DEF. This can be read as triangle ABC is congruent to triangle DEF.
Moving on, the 11th symbol is a small wavy line. This is the symbol for similar. In our example, the symbol is written between triangle ABC and triangle DEF. This can be read as triangle ABC is similar to triangle DEF. For our final symbol, it is composed of 3 dots arranged in a triangular manner, 2 dots at the bottom and 1 dot above them. What could this symbol possibly mean? This symbol actually means therefore. It is used whenever we arrive at a certain conclusion. In our example, we have a conclusion statement, A is equal to B, and then the therefore sign, B is equal to A. This is read as A is equal to B, therefore B is equal to A. You can also use this symbol at the start of your conclusion statement. Summing up, we have learned 12 symbols. Remember each one of them and use them whenever necessary. This will save you time in writing as well as space in your notes. In addition to the 12 symbols, we must also learn some symbols in geometry that are associated with polygons. In the next few slides, we will learn about them. Are you ready? Let us proceed. In particular, we will study about the symbols associated with congruent angles and sides. In this discussion, we will use the 2 congruent triangles ABC and DEF. What can you notice about them? Right, there are lines in each of their 3 sides and shaded regions in each of their 3 angles. The corresponding congruent sides are marked with small straight line segments called hash marks. The corresponding congruent angles are marked with arcs and sometimes squares. Congruent sides have the same number of hash marks and congruent angles have the same number of arcs or sometimes squares. Following this concept, the congruent angles are as follows. Angle ABC is congruent to angle DEF. They are congruent because they have the same shaded part, which is a square at vertex B and vertex E. Also, angle BCA is congruent to angle EFD. They are congruent because they have the same number of arcs and vertex C and vertex F. And finally, angle CAB is congruent to angle FDE. They are congruent because they have the same number of arcs and at vertex A and vertex D. Now for the congruent sides, we follow again the same concept we use for the congruent angles. Remember, the sides with the same number of hash marks are congruent. Therefore, the congruent sides or line segments are as follows. Line segment AB is congruent to line segment DE, since they both have single hash mark. Also, line segment BC is congruent to line segment EF, because both line segments have 2 hash marks in the triangle. And lastly, line segment AC is congruent to line segment DF, because of the 3 hash marks found in both of them. Again, always remember the corresponding congruent sides are marked with small straight line segments called hash marks, and the corresponding congruent angles are marked with arcs and sometimes squares. Let us now see if you remember what we have discussed today. We will have a short quiz. Just write your answers on your notebook or type it in the comment section of our Facebook live streaming here at RTV Tarlac Channel 26. Ready? Let us begin. Let us see what you have learned. I will be giving you 5 seconds to give your answer. Ready?
Let us have the first item. These are statements that are assumed as true. I repeat, these are statements that are assumed as true. A. Defined terms. B. Theorems. C. Postulates. 5 seconds, go. The correct answer is C. Postulates. Very good. Now on to item number 2. This part of mathematical system includes the points, lines, and planes. This part of mathematical system includes the points, lines, and planes. A. Defined terms. B. Undefined terms. C. Theorems. 5 seconds, go. Time is up. The correct answer is B. Undefined terms. Good work. Item number 3. These are statements that are proven to be true using postulates, definitions, or other established theorems and logic. Is it A. Defined terms, B. Undefined terms, or C. Theorems? 5 seconds, go. Time is up. The correct answer is C. Theorems. Item number 4. This part of mathematical system is composed of collinear points, coplanar points, line segment, ray, and point of intersection. A. Defined terms. B. Undefined terms. Or C. Theorems. Another 5 seconds. Go. The correct answer is A. Defined terms. Give it up. Now for the next items, identify the symbol being shown. For those who are listening, I will be describing them to you. Ready? Let us have item number 5. Identify this symbol. Wavy line. 5 seconds, go. The correct answer is similar. Item number 6. Identify this symbol. Inverted capital letter T. 5 seconds, go. Time is up. The correct answer is perpendicular. On to item number 7. Identify this symbol. 3 dots arranged in a triangular manner. Time is up. The correct answer is therefore. Item number 8. Identify this symbol. 3-sided figure. 5 seconds. Time is up. The correct answer is triangle. Item number 9. Identify this symbol. 2 lines formed like a train rail. 5 seconds. Time is up. The correct answer is parallel. Last item, number 10. Identify this symbol. Equal sign with a wavy line above it. Another 5 seconds. The correct answer is congruent. Good job, everyone. You deserve a big round of applause. Now for your assignment, write the following in mathematical statement using the appropriate symbols. Number 1. Triangle MNO is congruent to triangle PQR. Number 2. Line segment ET is perpendicular to line segment FB. Angle KLM is equal to 67 degrees. Number 4. Triangle ABC is similar to triangle GHI. And number 5. Ray AT is parallel to line segment VW. Now,
You will be writing your assignment in your notebook. Again, you will be writing the following in mathematical statement using the appropriate symbols. Time flies fast. It is now time to say goodbye. Before that, I want to leave you a thought to ponder. The quotation goes like this. The expert in anything was once a beginner. My dear learners, work and strive hard and aim for excellence. I hope that you have learned something today. This is Elmer L. Isla, your teacher broadcaster. Thank you and good day. Sa pagnanais na mapigilan ng ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH Bed Tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras. This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia. Tuwing Sabado, alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang jeep ay ang pinakasikat na uri ng transportasyon sa Pilipinas? May nagsasabi na ang pangalang jeep ay hango sa salitang jeepy na ang ibig sabihin ay general purpose or government purpose na naglalarawan ng military jeep na ginamit noong World War II. Pagkatapos ng digmaan, iniwan na ng mga sundalong Amerikano ang libu-libong jeep sa kalsada ng Maynila. Ang matibay at makulay na jeepney nga raw ay truly mestizo dahil sa half local at half foreign na katangian nito. Alam nyo na, yan ang jeepney!
Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Kumusta ginigiliw kong mga mag-aaral? Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo Mula sa RTV Tarlac Channel 26 at DZTC. 828 Radyo Pilipino. Ako ang inyong guro, Ginoong Orlando Santos Alejo Jr. sa sining pang-industriya ng ika-4 na baitang Sasamahan at gagabayan ka Gamit ang makabagong paraan ng komunikasyon. Hello po sa ating lahat. Magandang araw, Tarlac. Magandang araw, mga kapantas. Muling sumasa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26, at sabay na naririnig sa talapihitan ng inyong mga radyo sa DCTC 828 Radyo Pilipino Tarlac. Ako si Ginoong Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong teacher broadcaster para sa Pilipino ng ika-8 baitang. Samahan ninyo ako sa 25 minutong pagtalakay sa asignaturang Filipino. Kumusta na kayo? Naway nasa maayos at mabuting kalagayan upang sa gayon ay muli tayong magsama-sama sa ating aralin ngayon. Kaya, ihanda na ang inyong mga learning activity sheet, ang inyong papel at panulat. Kung may mga katanungan ay maaari ninyong isend ang mga ito sa Facebook page ng RTV Tarlac Channel 26 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang ating talakayan. Kung sakaling hindi naman masagot, ay sasagutin ko na lamang ito offline. Siguruing nasa komportableng lugar kayo at maayos na naririnig ang ating broadcast. Laging tandaan, ang karunungan ang maghahatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Bago tayo dumako sa ating talakayan ngayong hapon, nais ko munang balikan ang ating mga paksang na pag-aralan sa ikalawang markahan. At siya nga pala, ngayong araw na ito ang unang araw ng buwan ng Marso. Ating napag-aralan noong nakaraang ikalawang markahan ang iba't ibang panitikan na kung saan tayo ay nahasa di lamang sa larangan ng pagsulat, kundi naragdagan ang ating kaalaman sa mga ito. Unahin natin, ito ay mga balagtasan, sarsuela, maikling kwento, at sanaysay. Unahin natin ang balagtasan. Ang balagtasan ay uri ng pagtatalo ng dalawang magkaibang panig ukol sa isang paksa, hinango mula sa pangalan ni Francisco Balagtas. Inilahad ang sining na ito ang isang uri ng panitikan na kung saan ipinapahayag ang mga saloobin o pangangatwiran sa pamamagitan ng pananalitang may mga tugma sa huli. Ang sunod ay ang sarsuela. Ang sarsuela o zarzuela ay isang dulang may kantahan,
at sayawan na mayroong 1 hanggang 5 kabanata at nagpapakita ng mga sitwasyon ng Pilipino na may kinalaman sa mga kwento ng pag-ibig at kontemporaryong issue. Ang sunod ay ang sanaysay. Ang sanaysay ay isang uri ng sulatin na nagpapahayag ng pananaw o opinyon ng nagsulat nito. Ang isang sanaysay ay may focus sa iisang diwa at paksa. At ang panghuli ay ang maikling kwento. Ito ay isang maiksing salaysay hinggil sa isang mahalagang pangyayari, kinasasangkutan ng isa o ilang tauhan at may iisang kakintalan o impresyon lamang. Ayan, sana ay atin pang naalala mga anak at sa ating mga estudyante na nanonood at nakikinig ngayon sa ating Aral TarlakHenyo, matandaan sana natin ang ating mga napag-aralan sa ikalawang markahan. Ito ay ang balagtasan, sarsuela, sanaysay at maikling kwento. At ngayong hapon ay nagmula sa Filipino 8 Most Essential Learning Competencies, ang ating magiging paksa ngayon ay nabibigyang kahulugan ang mga linggo na ginagamit sa mundo ng multimedia. Ngunit bago tayo tuluyang magpatuloy sa ating pagtalakay ngayong hapon, ay meron akong katanungan sa ating mga nanonood at nakikinig ngayon. At ito ay mamaya ay sasagutin natin sa pamamagitan ng mga komento at mensahe ng ating mga nakikinig at nanonood ngayong hapon. Ito ang tanong natin. Gaano kahalaga ang paggamit ng multimedia sa ating buhay? Ulit. Gaano kahalaga ang paggamit ng multimedia sa ating buhay? Para malaman natin kung gaano kahalaga ito, ay kailangang malaman muna natin ang mga salitang linggo o termino na ginagamit sa multimedia. Ano-ano ba ang mga ito? Subukan natin hulaan ninyo kung ano-ano mga ito. Ito ay isang social networking website na libre ang pagsali. Maaaring sumali ang mga tagagamit dito. Nakaayos-ayon sa lungsod, pinagtatrabahuhan, paaralan at rehiyon upang makakonekta at makahulubilo sa ibang mga tao. Maaaring madagdag rin ng mga kaibigan at magpadala ng mensahe sa kanila at baguhin ang kanilang sariling sanaysay upang ipagbigay alam sa kanilang mga kaibigan ang tungkol sa kanilang sarili. Ano ang sagot? Tama! Facebook. Sunod, ito ay tatak ng mga nabibitbit na media player na idinisenyo sa palibot ng gulong na kiniklik sa gitna. Ang tawag dito ay tama, iPad. Pero wala na ata ako niyang iPad ngayon Sunod, ito ay isang app na dina-download sa phone na nangangasiwa rin ng Facebook upang makapagbigay ng mensahe sa kausap nito. Ito rin ang ginagamit ng mga guro maging ng mga estudyante sa pagpapadala ng kanilang mga activity na ginagawa sa kanilang asignatura. Ano ang sagot? Tama! Messenger! Sunod, ito ay isang mabilis, madaling gamitin at ligtas na web browser. Idinisenyo para sa Android. At kung minsan ito ang ginagamit ng ilan upang hanapin ang mga bagay o mga tanong na hindi nila makita ang sagot. Ano ito? Tama! Google! Sunod ay isang teknolohiya na pinapahintulutan ang pagpapadala ng mga hudyat o signals sa pamamagitan ng modulation ng electromagnetic waves na may mga frequency na mas mababa kaysa liwanag.
Ito ay tama. Radyo. Ito naman ay isang uri ng paglilimbag na naglalaman ng balita, impormasyon, at patalastas. Kadalasang naimprenta sa mababang halaga, ito ay maaaring pangkalahatan o may espesyal na interes at kadalasan itong inilalathala ng araw-araw o lingguhan. Ano ito? Tama! Dyaryo! Ayan, ilan lamang yan, ano? Pero meron pa tayong dapat malaman ukol sa mga ginagamit nating lingo sa multimedia. At ito ang mga sumusunod. Ano ang tawag natin sa eksperto sa teknolohiya? Ayan. Ang tawag natin sa eksperto sa teknolohiya ay techie. Uri ng komunidad na nasasaklawan ang buong mundo. Ang tawag natin dito ay Global Village. Isang sistema na magkakabit ng mga dokumento na makukuha sa internet. Ang tawag natin rito ay World Wide Web. Isang uri ng pagkatuto at pagtuturo sa pamamagitan ng elektronikong paraan. Ang tawag dito ay e-learning. Ito rin ang mga ginagamit ng ilang mga guro noong face-to-face pa sa mga mag-aaral upang mabigyan sila ng panibago at karagdagang kaalaman gamit ang e-learning. Ang sunod ay ang pagsasama-sama ng iba't ibang klase ng teknolohiya katulad ng audio, video graphics, plain text, at hyperlinks. Ang tawag dito ay hypermedia. Ngayong nalaman na natin at nabatid na natin ang mga linggo o mga terminong ginagamit natin sa multimedia, mahalagang malaman natin ano ba ang multimedia. Ang multimedia ay gumagamit ng isang kombinasyon ng iba't ibang mga form ng nilalaman tulad ng teksto, audio, mga larawan, mga animation, video, at interactive na nilalaman. Mahalaga na malaman natin na ang kahalagahan ng media sa ating buhay. Sa pamamagitan ng media, nalalaman ng tao ang mga papasok na sakuna at kalamidad sa bansa. Gayon din, napababatid ito sa takbo at kalagayan ng panahon. Sa pamamagitan ng media, nakapaghahanda agad ang mga tao sa paparating na sakuna o kalamidad. Nalalaman din ng mga tao ang mga impormasyon tungkol sa mga programa at proyekto ng pamahalaan. Nagpapayaman ng mga talasalitaan ng mga tao dahil sa nagbibigay ito ng mga dagdag na karunungan at kaalaman. Nagpapalawak ito ng kaalaman tungkol sa paligid. Nagpapatalas ito ng kakayahang mga tuwiran batay sa mga tiyak na kaalaman. Nabibigyan ng tuwa o entertainment ang mga tao sa isang komunidad. Ang patalastas o mga advertisement tungkol sa mga makabagong produkto ay idinadaan sa mass media kung kaya't sinasabing powerful tool para sa kasalukuyang panahon ng komersyalismo. Ano ang mga impluwensya ng media technology sa atin at sa ating pamumuhay? Ito ay nagbibigay sa atin ng maayos at madaling paraan
upang makipag-ugnayan sa ating mga mahal sa buhay, kaibigan, kakilala, at mga kamag-anak na nasa malalayong lugar. Sa pamamagitan ng media technology ay nalalaman mo ang kani-kanilang kalagayan at gayon din sila sa atin. Tayo ay nakakapagkamustahan, nakakapagplano ng maraming bagay, nakapagpapalitan ng saloobin at marami pang iba. Sa buhay ng mag-aaral ay malaki ang naitutulong ng media technology sa dahilang maaari mong gawin o tapusin kung anuman ang itakda ng guro sa malinaw at malikhaing paraan. Ngunit alam nyo ba na nagkakaroon ng suliranin o problema sa paggamit nito? Gaya na lamang tinatawag nating digital divide. Upang lunasan ang problemang ito ay nangangailangan ng sama-sama at seryosong pagkilos ng iba't ibang sektor ng lipunan, magmula sa pamahalaan, sa mga pribadong kumpanya at organisasyon, sa sektor ng edukasyon, at maging sa bawat individual. Dapat pangunahan, bigyang pansin at paglaanan ng sapat na pondo ng mga kinaukulan at hikayatin din ang mga nasa pribadong sektor na makibahagi sa isang makabuluhang layuning ito upang itaas ang antas ng kaalaman sa teknolohiya sa mas marami nating mamamayan. Sa ganitong paraan ay makakasabay ang ating bansa sa modernisasyon at mabilis na pagsulong ng teknolohiya. Isa pang suliranin o problema ay ang tinatawag nating internet addiction. Ang pagkahumaling sa internet ay may iba't ibang dahilan. Marami rito ang nahihilig sa panonood ng mga pelikula, pag-download ng musika, paglalaro, pagsasaliksik, pagpapalawak ng kaalaman at iba pa. Para sa akin, kung ang pagkahumaling sa internet ay may magandang pakinabang, lalo na sa isang mag-aaral, ay dapat itong hikayatin. Ngunit kung ang pagkagumon dito ay nagdudulot na ng pagkasira ng katinuan sa dahilang dulot ng mararahas, maseselan at malaliswang materyales, maging ito man ay laro, artikulo o palabas, ay nangangailangan na ipaalam sa magulang ng mga kabataang apektado nito upang mabigyan ng tamang atensyon at mabaling sa kapaki-pakinabang ang kanilang panahon at konsentrasyon. Ang sunod ay plagiarism o ang copyright issues. Ang pag-angkin sa gawa, likha o akda ng iba ay isang kawalang paggalang at pagkilala sa pinaghirapan ng iba. Napipilitan ng maraming estudyante at individual na gumawa ng ganito at ito ay maaaring dala ng kakulangan ng kaalaman o di kay katamaran sa pagsisikap na makagawa ng isang bagay gamit ang sariling talino. Upang maiwasan ng ganitong bagay, ay dapat na patuloy na magdagdag ng maraming kaalaman at maging malikhain ang isang tao upang magamit at mabihasa ang kanyang angking talino. Sunod ay ang cyberbullying. Ang isang tao ay nagiging matapang at marahas sa iba sa paniniwalang siya ay nakaaangat o nakalalamang dito. Ang maling pag-uugali ay nagsisimula pa sa pagkabata at may iba't ibang kadahilanan na ano't anuman ay maaaring umani ng kahihiyan at pagkainis sa taong gumagawa nito. May iwasan ng ganitong pangyayari kung mula sa pagkabata ay huhubugin na sa kagandahang asal ang isang tao. Kapag ang isang bata ay namulat sa masayang kapaligiran na may pagbibigayan at pagkilala sa karapatan ng iba, ay malayong mangyari ang isang uri ng pang-aapi tulad ng cyberbullying. Ang teknolohiya ay isang mahalagang kasangkapan sa pagkatuto, sa pag-aaral ng isang estudyante. Ngunit, anumang taas ng antas ang abuti ng teknolohiya,
Kung walang may sapat at wastong kaalaman tungkol dito na maaaring magpakalat nito, ito ay baliwala rin. Dito pumapasok ang mahalagang papel ng isang magulang o guro na may malawak na kaalaman sa teknolohiya. Kailangang makita na siya ay may malaking kakayahan, mataas na kaalaman, at handang sumabay sa pagbabago ng teknolohiya upang hindi maiwasan sa mabilis nitong pagsulong. Kinakailangan ding maging huwaran sa responsableng paggamit ng teknolohiya sa edukasyon, tulad ng internet, upang hindi ito makasira ng kabutihan at moralidad sa kabila ng napakaraming mararahas at malalaswang material na lantad na makikita rito. Narito pa ang ilang mga terminong ginagamit natin sa multimedia. Ito ang text media. Ito ay isa sa pangunahing pamamaraan upang maiparating ang kaalaman sa mga mag-aaral. Sa paaralan, maraming anyo ng text media ang pantulong sa mga estudyante, tulad ng mga aklat, babasahin, pahayagan, at iba pa. Sa pamamagitan nito ay nabibihasa sila sa kakayahang bumasa at umunawa sa nilalaman ng anumang paksa artikulo. Sunod ay ang audio media. Malaki ang nagagawa at kontribusyon ng audio media sa pag-aaral sa larangan ng musika. Nagbibigay ito ng iba't ibang emosyon sang-ayon sa tema na tutugtugin o aawitin. Sunod ay ang visual media. Malaki ang naiambag ng visual media sa edukasyon. Ito ay nagbibigay ng malinaw na paglalarawan ng alingmang bagay o paksang tinatalakay sa loob ng silid-aralan. Kasunod ay ang motion media, ang isa sa mga mabisang paraan ng paglalahad ng leksyon sa loob ng silid-aralan. Bukod sa nakakaagaw agad ng atensyon ng mga estudyante, nagbibigay din ito ng sigla upang maging aktibo sila sa interaksyon at partisipasyong hinihingi sa klase. At ang panghuli ay ang manipulated media, isang paraan upang maging malikhain ang isang mag-aaral sa inyong mga gagawing pamparalan. Malaki ang naitutulong nito sa inyo sa paghikayat na gamitin ang sariling kakayahan sa paraang maging aktibo ang kanyang partisipasyon sa alinmang proyekto. Pakinggan ninyo ang isang balita at mamaya ay ating sasagutin ang mga katanungan sa balitang ito. Ayon sa ulat ng isang kilalang payagan sa ating bansa, nagnanais ang gobyerno na magbigay ng libreng internet access sa mga paaralan bilang tugon sa bagong hamon ng panahong new normal. Ang free internet connectivity ay isasagawa ng Department of Information and Communications Technology sa pakikipag-ugnayan sa kagawaran ng edukasyon. Matatanda ang lubos na tinutulan ng Pangulo ang pagkakaroon ng face-to-face learning hanggat wala pang bakuna kontra COVID. Unang tanong, anong uri ng media ang ginamit sa pagpapahayag ng balita? A. Dyaryo, B. Radyo, C. Telebisyon, D. Internet. Ikalawang tanong, tungkol saan ang balita? A. Libreng gamit sa paaralan, C. Libreng matrikula, B. C. Libreng internet access, D. Libreng computer. Number 3, anong ahensya ang nagbibigay ng free internet connectivity? Department of Science and Technology, Department of Trade and Industry, Department of Information and Communication Technology, o Department of Social Welfare. Number 4, anong uri ng pag-aaral ang di pinayagan ni Pangulong Duterte para sa kaligtasan ng mga mag-aaral? A. Modular, B. Face-to-face, C. Radio-based, D. Wala. Number 5, anong uri ng pag-aaral ang di pinayagan ni Pangulong Duterte para sa kaligtasan ng mga mag-aaral? A. Modular, B. Face-to-face, C. Radio-based, D. Wala. Ipasa ang inyong mga kasagutan sa inyong Google Classroom
At kung meron kayong mungkahi, mensahe, o nais na liwanagin sa ating aralin ngayong hapon, mangyari lamang na mag-message sa ating Facebook page sa RTV Tarlac, Channel 26, at ito ay aking tutugunan. Laging isa-isip at isa-puso, ang karunungan ang maghatid sa iyo ng magandang kinabukasan. Inaasahan ko na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw at naragdagan ang ating kaalaman sa asignaturang sa Filipino 8. Ako si Sir Orlando Santos Alejo Jr., ang inyong guro sa Filipino 8. Hanggang sa muli, mga kapantas. Magandang hapon po sa inyong lahat. Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang whale shark ay hindi isang whale? Ang whale shark o butanding ay kinikilalang world's largest fish at tinatawag gentle giants. May sukat itong 12 meters. Maliliit ang ngipin ng butanding, kaya naman planktons o maliliit na hipon at isda lang ang kaya nilang kainin. Simula noong 2011, marami nang nahumaling mag-whale shark watching sa Oslo, Cebu. Alam niyo na, yan ang whale shark! Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or
hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radyo Pilipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie M. Dueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome sa ating Project Shine, Aral TarlakHenyo ng SDO Tarlac Province na kasalukuyang napapanood dito sa RTV Tarlac, Channel 26 at sa bayang napapakinggan sa 828 AM DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Magandang buhay, mabuting tao. Kamusta na kayo mga giliw naming tagapakinig? Ang aking pagbati at paghanga sa inyong pagpapahalaga sa edukasyon at sa pagpupursiging matapos ito ng nagtatagumpay sa kabila ng hamon ng pandemya. Ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao baitang siyam, Ginang Margie M. Pilingon. Sasamahan at gagabayan ka sa Most Essential Learning Competency na nakikilala ang mga palatandaan ng katarungang panlipunan. Natitiyak kong kayo ay handang-handa na, mga anak, sa ating bagong aralin sa araw na ito. Maging alerto at listo sa anumang impormasyong magbibigay sa atin ng inspirasyon, pag-asa at aral sa buhay na makatutulong sa pagiging mabuting tao. Makikita sa inyong screen, mga bata, ang larawan ng learner's material na ating gagamitin sa ating talakayan sa edukasyon sa pagpapakatao bilang siyam. Mangyaring buksan ito sa pahina 129 hanggang 145. Bilang panimula, ang katarungan ay isang mahalagang pundasyon ng panlipunang pamumuhay. Umiiral ito kung tinatanggihan ng mamamayan ang pandaraya sa negosyo, pangungurakot sa pribado at publikong institusyon, hindi makatarungang pasahod sa mga empleyado at iba pang mga katulad na sitwasyon. Isinasaalang-alang ng katarungan ang ugnayan sa lipunan. Kung kaya, tingnan natin mabuti ang mga ugnayan sa lipunan. Makikita kung gaano kalaki ang hamon ng pagpapairal ng katarungang panlipunan.
Mabisang paraan ito upang mapangalagaan at mapanatili ang kabutihang panlahat. Hindi lamang ito nakatatak sa saligang batas ng ating bansa, kundi ito ang siyang isinisigaw ng ating bayan sa kasalukuyan nitong kalagayan. Ano nga ba ang katarungan? Ayon kay Dr. D, ito ay nauukol hindi lamang sa ugnayan ng tao sa kanyang kapwa, kundi sa ugnayan din niya sa kalipunan. Iba ang kapwa sa kalipunan. Ang kapwa ay personal o interpersonal na ugnayan mo sa ibang tao. Halimbawa, sa batang nasa lansangan, sa isang matandang babae na nagpapaturo sa iyo kung saan ang daan, or sa kaibigan na nagpapatulong sa kanyang problema. Samantala, ang kalipunan ay ang ugnayan ng tao sa isang institusyon o sa isang tao dahil sa kanyang tungkulin sa isang institusyon. Halimbawa nito ay ang guro o mag-aaral sa paaralan, ang konduktor ng bus o ang empleyado sa opisina. Sila ay kalipunan dahil may namamagitan na institusyon sa kanilang ugnayan. Magkaiba, ngunit hindi magkahiwalay ang kapwa at lipunan. Ang kalipunan ay para sa paglilingkod sa kapwa. Ang katarungang panlipunan ay namamahala sa kaayusan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at sa ugnayan ng tao sa kalipunan. Inilalagay nito sa ayos ang panlipunang ugnayan ayon sa kriteriya ng pagsunod sa batas. Isinasaalang-alang din nito ang mga panlipunan, pampolitikal, at pang-ekonomiyang aspekto ng tao, mga problema ng lipunan, at mga maaaring solusyon ng mga ito tungo sa kabutihang panlahat. Ngayon naman ay ating pag-usapan ang mga palatandaan ng taong makatarungan na makatutulong upang makapagsimula, mapanatili ang kaayusan o ang katarungan sa lipunan. Tingnan natin ang unang palatandaan. So sa unang palatandaan ay isinasaalang-alang niya ang mga karapatan ng mga tao sa kanyang paligid. Ang taong nagbibigay ng pagkilala at pagtanggap sa anumang estado ng buhay, edad, at kasarian ng kanyang kapwa ay tanda ng paggalang sa karapatan nito, na maaaring magdulot ng maayos na ugnayan niya sa kapwa at kalipunan na kanyang kinabibilangan. Ikalawang palatandaan, inuunawa niya ang bawat sitwasyon sa objektibong paraan upang
makakilos ng makatarungan ayon sa hinihingi ng sitwasyon. Ang taong hindi humuhusga sa kanyang kapwa, bagkus inaalamunan niya ang lahat ng panig, pangyayari, sirkumstansya, at umiisip ng mabuting hakbang para sa bawat isa. Ito ay isang gawain para sa ikabubuti ng ugnayan sa kapwa at sa kalipunan. Ikatlo, kahit alam niya kung ano ang nararapat para sa kanya, ay maaari siyang magparaya alang-alang sa mga mas nangangailangan nito. Isang mabuting gawain na nakapagdudulot ng mabuting ugnayan sa kapwa at sa kalipunan. Ang pagiging handa na magsakripisyo para sa iba. At para sa ikaapat na palatandaan, handa niyang ibigay ang kanyang sarili upang makatulong sa pagpapabuti ng kapakanan o buhay ng kanyang kapwa. Isang kapaki-pakinabang na gawain ng isang tao ang maging dahilan o pinagmumula ng inspirasyon upang mapabuti ang buhay ng kanyang kapwa. Ang layunin niyang ibigay ang oras at panahon upang tulungan ang kanyang kapwa at kalipunan ay magdudulot ng mabuting epekto sa lipunang kanyang ginagalawan. Ikalima, kinikilala niya ang mga karapatan ng bawat miyembro ng kanyang pamilya. Ang pagkilala at paggalang sa karapatan ng bawat miyembro ay dapat unang matutunan sa pamilya. Ang taong may pagkilala at paggalang sa karapatan ng bawat miyembro ng kanyang pamilya ay makapagbibigay din ng nararapat sa kanyang kapwa at kalipunan na kinasasangkutan. Para sa ika-6 ng palatandaan naman, kinikilala niya at ginagalang ang mga karapatan ng ibang tao. Pwedeng sa paaralan, sa trabaho, sa kanyang barangay, o sa bansa. Ang lipunan ay magiging makatarungan kung ang bawat isa ay may pagkilala at paggalang una sa pamilya, sa paaralan, sa trabaho, sa barangay, sa bansa, o di kaya sa bawat tao. Ikapito, itinataya niya ang kanyang sarili sa kasunduang mayroon siya at kanyang mga kaibigan. Nagiging makatarungan ang taong tapat sa kanyang pangako sapagkat tinutupad niya ang bawat kasunduan na mayroon siya sa kapwa at kalipunan. So nasa ika-8 na tayo. May kamalayan siya kung anong karapatan ang dapat niyang igalang, lalo na ang may kaugnayan sa likas na batas moral. Masigit na makapagbibigay ng tamang paggalang sa karapatan ng bawat isa, ang taong patuloy na umaalam sa mga
Epekto ng pagiging makatarungan. Ang taong may kamalayan sa pagbibigay at paggalang ng karapatan ay maaaring magbunga ito ng pagkakaisa, kapayapaan, at pagmamahal sa kapwa at kalipunan. Nasa ika-9 na tayong palatandaan. Tinutupad niya ang kanyang mga pangako at mga commitment sa buhay. Ang taong totoo sa kanyang salita at gawa ay nagiging makatarungan sa kanyang sarili, kalipunan, at kapwa. So, nasa ika-10 na tayong palatandaan. Nauunawaan niya na ang pagsalungat, pagbatikos, at pagpuna sa iba na kulang ng batayan ay kawalan ng katarungan. Ang taong makatarungan ay tumitingin sa kabuuan at iniisip ang mga pamamaraan kung paano makakatulong at pupunuin anuman ang mga pagkukulang. Ang pagsasabuhay ng mga palatandaang ito ay simula ng katarungang panlipunan. Dito iiral ang paggalang sa karapatan ng bawat tao, lampas sa sariling interes, at pagsasaalang-alang sa kabuuang sitwasyon upang makamit ang kabutihang panlahat. Anong bagong kaalaman ang iyong nalaman sa araw na ito? Kung ang inyong sagot ay ang katarungang panlipunan na namamahala sa kaayusan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at sa ugnayan ng tao sa kalipunan na nagsasaalang-alang sa panlipunan, pampolitikal, at ang pang-ekonomiyang aspekto ng tao upang makamit ang kabutihang panlahat, kayo ay mahusay. Paano naman nakikilala ang katarungang panlipunan? Kung ang inyong sagot ay sa pamamagitan ng pagtingin sa mga palatandaang ugali na ginagawa ng makatarungang tao, kayo ay tumpak, mahusay. Paano naman iiral ang katarungan sa lipunan? Kung ang inyong sagot ay kapag ang tao ay nagpapanatili ng mabuting ugnayan sa kapwa at patuloy na maglilingkod ng tapat ang kalipunan, kayo ay mahusay. Mahalagang tandaan, mga bata, ang mga sumusunod na konsepto mula sa ating aralin ngayong araw. So, ang unang konsepto. Ang katarungan ay isang mahalagang pundasyon ng panlipunang
pamumuhay. Ikalawa, nakilala ang katarungang panlipunan sa pagpapanatili ng magandang ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at kalipunan. Ikatlo, ang katarungang panlipunan ay namamahala sa kaayusan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at sa ugnayan ng tao sa kalipunan. At ang ikaapat naman ay isinasaalang-alang ng katarungang panlipunan ang pampolitikal, pang-ekonomiyang aspekto ng tao, mga problema ng lipunan, at mga maaaring solusyon ng mga ito tungo sa kabutihang banlahat. At ang ikalima, nakasalalay ang katarungang panlipunan sa taong ginagawa ang lahat ng makakaya upang maging makatarungan. Isang talakayan na naman ang malapit ng matapos. Ako ay masayang-masaya sa ipinapakita ninyong aktibong pakikibahagi sa ating aralin ngayong araw. Higit sa lahat ay ang inyong pagmamahal sa edukasyon. Ipagpatuloy ang kagandahang asal na ito, mga anak, dahil ito ay hakbang tungo sa katuparan ng inyong mga pangarap sa hinaharap. Sa puntong ito, panahon na upang alamin kung kayo ay may natutunan mula sa ating aralin sa pamamagitan ng munting pagsusulit. Sa lahat ng nanonood sa FB Live, gamitin ang FB chat box para sa inyong mga kasagutan. Ihanda naman ang panulat at sagutang papel sa lahat ng mga nanonood sa telebisyon at nakikinig sa radyo. Para sa ating panuto, isulat ang salitang tama kung wasto ang isinasaad ng pahayag at mali kung ito ay hindi wasto. So para sa unang tanong, ang katarungang panlipunan ay namamahala sa kaayusan ng ugnayan ng tao sa kanyang kapwa at sa ugnayan ng tao sa kalipunan. Kung ang sagot nyo ay tama, kayo ay mahusay. At para sa ikalawang katanungan, ang taong tapat sa kanyang pangako at commitment ay nagpapanatili ng katarungan sa lipunan. Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay mahusay. Okay, sa ikatlong katanungan naman na tayo. Ang katarungang panlipunan ay nauukol lamang sa ugnayan ng tao sa kanyang kapwa. Kung ang sagot nyo ay mali, kayo ay tama. At para sa ikaapat na tanong, ang kalipunan ay personal o interpersonal na ugnayan mo sa ibang tao. Kung ang sagot ninyo ay mali, kayo ay tama. At para sa ikalimang tanong, magkaiba, ngunit hindi magkahiwalay ang kapwa at kalipunan na sangkap sa katarungang panlipunan. Kung ang sagot ninyo ay tama, kayo ay
mahusay. Binabati ko kayong lahat mga anak sapagkat natitiyak kong nakuha ninyong lahat ang tamang sagot ng ating pagsusulit. Mula sa akin ay tanggapin ninyo ang mga salitang magaling at mahusay, mabuting tao. Ako ay naghanda ng mga gawain at refleksyon sa inyong learning activity sheet. Inaasahan ko na ito ay inyong sasagutan ng buong sigasig sa abot ng inyong makakaya. Sakali man na kailangan ninyo ang patnubay ng inyong kapamilya at guro, huwag kayong mag-atubiling, sila ay tawagan upang kayo ay magabayan ng tama. Panalangin ko na anumang konsepto, higit lalo ang mga aral sa buhay na inyong natutuhan sa araw na ito ay inyong maisa sa buhay sa araw-araw. Muli, ako ang inyong guro sa edukasyon sa pagpapakatao, Baitang Siyam, Ginang Margie M. Pelingon, kasama ang manunulat ng script na sa Ginoong Relando Sakatani Jr. na nagpapaalalang piliing maging mabuting tao sa lahat ng panahon at pagkakataon. Hanggang sa muli! Handa ka na bang magpabakuna? Narito ang mga paalala at hakbang na gagawin sa proseso ng pagbabakuna. Bago ang pagbabakuna, kinakailangan mo nang dumaan sa pre-vaccination screening. Kinakailangan kumuha muna ng medical clearance sa doktor ang mga kabilang sa special population tulad ng mga sumusunod. May problema sa immune system, may cancer, may HIV, sumasailalim sa transplant operation, kasalukuyang umiinom ng steroids, mga senior citizens na may special conditions. Step 1. Waiting area. Siguraduhin kayo ay pumunta sa tamang oras at petsa ng inyong schedule sa pagbabakuna. Hindi papayagan ang mga walk-in sa vaccination sites. Maupo sa bakanting upuan alinsunod sa tamang pagkakasunod ng bilang. Hintayin na tawagin kayo para sa susunod na hakbang. Habang nag-aantay, sumunod sa minimum public health standards. Isuot ang face mask at face shield. Sundin ang proper physical distancing at ugaliing maghugas at isanitize ang kamay. Step 2. Registration. Sundin ang mga patakaran ng inyong LGU o vaccination site sa pag-register at ipakita ang inyong government ID. Bibigyan kayo ng kopya ng informed consent form, health screening form, at mga pamphlet tungkol sa bakuna na pwede ninyong basahin. Hintayin na matapos ang proseso ng registration bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 3. Screening. Kayo ay isa sa ilalim sa health screening at tatanungin tungkol sa inyong kalusugan tulad ng history of COVID-19 exposure, history of vaccination, mga gamot na iniinom, kung may allergies at iba pa. Ito ay para makasiguro kung angkop para sa inyo ang magpapakuna sa kasalukuyan. Step 4. Health Education. Makinig sa ibabahaging importanteng impormasyon tungkol sa pagbabakuna para sa COVID-19. Kung mayroon pa kayong ibang katanungan, sumangguni sa ating mga vaccination staff. Siguraduhin na pirmahan ang consent form na pumapayag kayong magpabakuna bago pumunta sa susunod na hakbang. Step 5. Vaccine Administration. Ito ang panahon kung saan kayo ay babakunahan sa loob ng 1 hanggang 2 minuto. Huwag kalimutan na kunin ang inyong vaccination card pagkatapos matanggap ang bakuna. Step 6. Observation. Alinsunod sa Department of Health, ang lahat ng magpapabakuna ay kailangang manatili sa pasilidad ng 15 hanggang 30 minuto para obserbahan kung may hindi magandang nararamdaman.
Ang ating medical staff ay nakatutok sa inyo para ma-monitor ang inyong kalusugan. Bibigyan kayo ng mga pangalan ng health facility o hotline o contact kung saan pwedeng pumunta kung kinakailangang sumangguni dahil sa side effects ng bakuna. Narito rin ang mga paalala na dapat tandaan. Siguraduhin bumalik sa schedule para sa pangalawang dose ng bakuna. Laging tandaan na kahit nabakunahan ka na, ay huwag pa rin kalimutang sumunod sa minimum public health standards tulad ng pagsasanitize ng mga kamay, pagsusuot ng face mask at face shield, at pagdidistansya sa iba ng 1 metro. Ito ay para na rin sa ating proteksyon at sa proteksyon ng iba. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang mga sumusunod na pages. Tara sa Vida Vaccination! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, serving you with the different skills learned and have fun together. Good afternoon, amazing grade 9 students, as well as to our viewers and listeners. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26, simulcast over DZTC, Radyo Pilipino Tarlac. I am Marian Erica Taniedo Baison, your grade 9 science anchor teacher. How are you today, my dear grade 9 learners? I am delightful that you could join me for this afternoon. If you have questions with regards to our topic, you may reach me through this number, 0943-385-4915. I repeat, that's 0943-385-4915. Before anything else, let's relax for a bit. I want you to put your hands up like this. Come on, grade 9 learners, put your hands up. Let's shake your hands and exercise that hands of yours which have been writing for weeks now. Shake it. Very good. Now, I want you to look for a place where you feel comfortable while listening and watching. Get your pen and paper so you could write the important details that I will be mentioning later while I am discussing. How about your science compendium of notes? Do you have it with you? Great! Let's begin then. Let us first have a review of the previous topic which have been discussed to you by Mr. Ortiz. I have 2 questions for you. The first one is, what is molecular formula? If you say that it shows the actual number of atoms that comprise a molecule of a compound, that is correct. It is also known as the true formula of a substance. Second question. How do we compute for the molecular formula of a compound? Can you still remember? Great!
We simply multiply each subscript in the empirical formula with the value of x. You are really doing great. I believe you are now ready for our next topic. Today, we will explore the Earth, specifically on the different types of volcanoes. Again, we will be talking about the different types of volcanoes. But before that, I have again questions for you. But I want you to make images on your mind while I am asking. Can you do that? Of course you can. Now, close your eyes. Have you ever wondered why Philippines is prone to earthquakes? Why is it said to be located along the Ring of Fire? Have you seen a volcano while it is erupting? May it be in actual or in a video documentation. Based on the things you have seen or heard, can you describe how they look? Very well. Now, open your eyes. What did you see? It's fun, right? Great. After this discussion, you will be able to describe the different types of volcanoes. Let's begin. The Philippines is located along the Ring of Fire because of its tectonic setting. As a result, it is home to many volcanoes. Philippine Islands has approximately 300 named and unnamed volcanoes all over the archipelago. At present, there are 24 classified active volcanoes. Maybe you already have in mind a name of a volcano which have been mentioned in the current news for the past days, isn't it? Yes, let's visit some of them. Out of these 24 active volcanoes, 6, namely Pinatubo, Taal, Mayon, Bulusan, Canlaon, and Hibok-Hibok, are considered the most active. I am pretty sure you are familiar with these names. According to the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, or PHIVOLCS, our country is an ideal site for any volcanic activity. It is therefore important for us to know this natural phenomenon to reduce the risk and adverse effects it may cause. Let us have some trivia at this moment. Do you know that last February 25, 2021 at 8 in the morning, according to the DOST PHIVOLCS Bulletin, the Taal Volcano Network recorded 69 volcanic tremor episodes having durations of 1 to 61 minutes? Despite this, only weak steam-laden plumes were emitted by fumarolic activity at the vents of the main crater. Alert Level 1 is maintained over Taal Volcano. DOST PHIVOLCS reminds the public that at Alert Level 1, sudden steam-driven or phreatic explosions, volcanic earthquakes, minor ashfalls, and lethal accumulations or expulsions of volcanic gas can occur and threaten areas within the Taal Volcano Island. DOST PHIVOLCS strongly recommends the entry into TVI, Taal's permanent danger zone, especially the vicinities of the main crater, and the Daang Castilla feature must remain strictly prohibited.
let us talk about the volcano. Since you were in elementary, you have heard about volcanoes. But can you still remember what a volcano is? Can you describe how it looks and what they are made up of? Technically, a volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. It also applies to craters, hills, or mountains formed by removal of pre-existing materials or by accumulation of ejected materials. Let us deepen your understanding about volcanoes. At present, the Philippine Institute of Volcanology and Seismology classified volcanoes into 3 categories, namely active, inactive, and potentially active. A volcano is classified as active based on the following. 1. If it has eruptions in historic times, supported by numerous historic accounts. 2. If it has oral folkloric history, which suggests an eruption that is remembered by our ancestors. 3. If it has shown indicators of seismic activity. And lastly, if it has volcanic deposits less than 10,000 years as determined by radiometric dating. Can you name a volcano which we can consider as active? Great! Example of this are Mount Pinatubo, located at the boundaries of Pampanga, Tarlac, and Zambales, Taal Volcano in Batangas, and Mayon in Albay. On the other hand, a volcano is said to be inactive if it has no record of eruptions and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. Can you name some volcanoes which we can consider as inactive? Very good! Example of this are Cabaluyan and Malabobo volcanoes in Pangasinan, Cocoro in Palawan, and Arayat in Pampanga. In 1997, PHIVOLCS introduced a 3rd category which is now what we call as potentially active. A volcano is said to be potentially active if it is geologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago. A volcano is morphologically young as suggested by the following. 1. Low degree of erosion and dissection. 2. Presence of young vent features. And lastly, may lack or have very little vegetation cover. Do you know a volcano which we can consider as potentially active? Very good! Example of this are Mount Apo in Davao del Sur, Mount Mariveles in Bataan, and Mount Negron in Zambales.
Now that you have learned the different types of volcanoes as classified by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, let me check if you really understood our lesson for today. Do you have your pen and paper with you? Okay. You will be given a 10-item true or false statements. All you have to do is to listen attentively and determine whether the given statement is true or false. Write the word true if the statement is correct and false if it is otherwise. Are you ready? Let's begin. Number 1. A volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. I repeat, a volcano is a vent, hill, or mountain from which molten or hot rocks with gaseous materials are or have been ejected. Number 2. We call a volcano potentially active if it has eruptions in historic times supported by numerous historic accounts. Again, we call a volcano potentially active if it has eruptions in historic times supported by numerous historic accounts. Number 3. Mount Apo is classified by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology as an active volcano. I repeat, Mount Apo is classified by the Philippine Institute of Volcanology and Seismology as an active volcano. Number 4. A volcano is said to be inactive if it has no records of eruption and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. Again, a volcano is said to be inactive if it has no record of eruption and its form has been changed by agents of weathering and erosion with the formation of deep gullies. Number 5. Philippines is located along the Ring of Fire. Again, Philippines is located along the Ring of Fire. Number 6. At present, PHIVOLCs have classified 24 active volcanoes here in our country. Again, at present, PHIVOLCs have classified 24 active volcanoes here in our country. Number 7. Mount Cabaluyan in Pangasinan is classified as an active volcano. Again, Mount Cabaluyan in Pangasinan is classified as an active volcano. Number 8. A volcano is said to be potentially active if it is morphologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago. I repeat, a volcano is said to be potentially active if it is morphologically young-looking, which suggests it possibly erupted less than 10,000 years ago. Number 9. A volcano is morphologically young if it has high degree of erosion and dissection. Again, a volcano is morphologically young if it has high degree
of erosion and dissection. Number 10. Taal volcano in Batangas is classified as active volcano. Again, Taal volcano in Batangas is classified as active volcano. Let us find out if you got the correct answers. Are you ready? Number 1, true. Number 2, false. Number 3, false. Number 4, true. Number 5, true. Number 6, true. Number 7, false. Number 8, true. Number 9, false. And number 10, true. Did you get all the answers correct? Excellent! It seems that you listened very well with our discussion. Keep it up! Let's now see if there are text messages sent to us by our enthusiastic grade 9 students. Here I have one from Pada Pada National High School. She said, "Mom, can you name other volcanoes which we can consider as active?" Other examples of volcanoes which we can consider as active are Mount Banahaw, located at the boundaries of Laguna and Quezon here in Luzon, and Mount Biliran in Leyte, here in Visayas. Let us wrap up today's lesson. Philippines is located along the Ring of Fire because of its tectonic setting. As a result, it is a home to many volcanoes. A volcano is a vent, hill, or mountain from which molten rock with gaseous materials are or have been ejected. According to the Philippine Institute of Volcanology and Seismology, volcanoes can be classified into 3, namely active, inactive, and potentially active. A volcano is active if it has volcanic deposits less than 10,000 years as determined by radiometric dating like Pinatubo, Taal, and Mayon. Inactive if it has no record of eruptions like Kabaluyan, Kokor, and Arayat. And potentially active if it is morphologically young-looking like Mount Apo, Mariveles, and Negron. I hope you enjoyed lessons for today and learned a lot from it. Before we end our session, kindly write your assignment for our next radio lesson. Answer this question. What are the external parts of a volcano? I repeat, what are the external parts of a volcano? Is that clear? Did you get that? Great! Next lesson, which will be on Wednesday, we will be dealing with volcanic landforms and eruptive styles. Again, I repeat, next lesson, which will be on Wednesday, same time,
We will be dealing with volcanic landforms and eruptive styles. Just keep on tuning to our radio station, DZTC, Radyo Pilipino Tarlac, and keep on watching RTV Tarlac at Channel 26 as well as in their FB Live every day. That is all for today. In this time of pandemic, let's take care and love one another. Stay home, stay safe, and keep the fire on learning burning. Once again, I am Marian Erica Taniedo Baison, your grade 9 science anchor teacher. Until next time, God bless you and have a great day.
This is my story. Ano ang kwento ng buhay mo? Malungkot? Masaya? May kababalaghan? O puno ng aksyon? Ang bawat kwento ng kapwa nating Pilipino ay mahalaga. This is my story. Sama-sama nating ibahagi ito upang magbigay aral at inspirasyon sa ating lahat. This is my story. This is my story. Hosted by Mitch Desunia tuwing Sabado alas 3 hanggang alas 4 ng hapon. Mapapakinggan dito sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. This is my story. Alam niyo ba na ang salitang yoyo at ang makabagong bersyon nito ay naimbento ng isang Pilipinong nagngangalang Pedro Flores? Taong 1920s nang dinala ni Flores ang laruang ito sa Estados Unidos. Sinimulan niya ang paggawa nito sa kanyang maliit na pabrika sa California at ipinakita sa mga tao ang iba't ibang tricks ng paggamit nito. Alam mo na, yan ang yoyo! Good morning, grade 5 learners. How are you today? Welcome to Aral TarlakHenyo Here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTC, Radyo Pilipino, Tarlac. I am Sir Joshua Evaristo, your teacher broadcaster, aiming to give you another fun-filled learning experience, Serving you with the different skills learned and have fun together. Good day, grade 9 mathematicians. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26. Simulcast over DCTC 828 kHz, Radyo Pilipino, Tarlac. The time is exactly 4 in the afternoon. We are now on the first week of the third quarter for school year 2020-2021. I am Sir Marvin Arce, and I will be your guide as we explore the wonders of mathematics. Before we start our math adventure, kindly prepare the following: a pen or pencil, your math notebook, your mathematics learner's material, and your learning activity sheet, pages 3 to 5. Also, be at the most comfortable spot in your home for your maximum listening, watching, and learning experience. I will give you 10 seconds to prepare. Time is up. I hope you are all settled in because we will now start our math journey. For today's topic, we will unravel the mysteries of quadrilaterals and determine what conditions make a quadrilateral a parallelogram. Let us all begin. We will start our journey by looking back into the concept of quadrilateral. The word quadrilateral came from two Latin words, quatri, which means four, and later or latus, which means side. A quadrilateral, therefore, is a polygon having four sides. It is formed by connecting 4 points on the same plane. If we have points A, B, C, and D, we can make a quadrilateral by connecting the points to draw a closed figure. First, connect points A and B, then points B and C, C and D, and lastly, to close the figure, we connect points D and A. This is our quadrilateral. We can also give our quadrilateral an exclusive name. To do that, we just need to select a starting point, then list the other points consecutively in a clockwise or counterclockwise manner. In naming a quadrilateral, you must remember that the order of the points is very important. They must be listed consecutively.
We can also use a symbol of a small square to denote that the polygon is a quadrilateral. So, using the rule and going on a clockwise manner, our quadrilateral can be named as quadrilateral ABCD, BCDA, CDAB, and DABC. Similarly, going on a counterclockwise manner, the quadrilateral can also be named as quadrilateral ABCD, BADC, CBAD, and DCBA. Before we proceed to our main topic, it is also important that we can identify the elements or parts of a quadrilateral and their relationship with each other. A quadrilateral has 4 elements. These are the vertices, the sides, the angles, and the diagonals. We will start with the vertices. The vertices or vertex in the singular form are the intersections of every 2 line segments or sides of a quadrilateral. Since line segments or sides 1 and 4 intersects at A, then A is the vertex of quadrilateral ABCD. The other vertices are B, C, and D. Any pair of vertices in a quadrilateral have a special relation with each other. A pair of vertices can either be consecutive or opposite vertices. Vertices that have a common side or are the endpoints of one side are called consecutive vertices. The pairs of consecutive vertices of quadrilateral ABCD are points A and B, points B and C, points C and D, and points A and B. Vertices which do not have a common side, on the other hand, are called opposite vertices. Vertices A and C, as well as vertices B and D, are the opposite vertices of quadrilateral ABCD. The second element or part of a quadrilateral are the sides. The sides are the line segment formed by 2 consecutive vertices. Side 1 is formed by the line segment connecting vertex A and B. We name a side by using the 2 vertices interchangeably or by writing a dash called a bar on top of it. Hence, one can also be called a side AB or BA. The other sides of quadrilateral ABCD are side BC or CB, side CD or DC, and side AD or DA. Like vertices, pairs of sides also have a relationship with each other. They can also be consecutive or opposite sides. Consecutive sides are pair of sides having a common vertex. From quadrilateral ABCD, sides AB and BC are consecutive sides since they share a common vertex B. Consecutive sides are also called as adjacent side. The other consecutive sides of quadrilateral ABCD are sides BC and CD, sides CD and AD, and sides AB and AD. Opposite sides, on the other hand, are pairs of sides which do not have a common vertex. From quadrilateral ABCD, sides AB and CD are opposite sides since they do not have a common vertex. Additionally, sides BC and AD are also opposite sides. The next element or part of a quadrilateral that we will discuss are the angles. The angles, specifically the interior angles of a quadrilateral, are formed at the intersection of 2 of its consecutive sides. Since there are 4 intersections formed by the sides, a quadrilateral has 4 angles. For quadrilateral ABCD, its angles are angle A, angle B, angle C, and angle D. The sum of these angles is always equal to 360 degrees. Like vertices and sides, pairs of angles also have a relationship with each other. They can be consecutive angles or opposite angles. Consecutive angles are angles having a common side. In quadrilateral ABCD, angles A and D
and B, rather, are consecutive angles since they have a common side AB. The other consecutive angles are of quadrilateral ABCD are angles A and C, A and B, B and C, C and D, and A and D. A pair of interior angles of the quadrilateral are said to be opposite angles when they do not share a common side. For quadrilateral ABCD, angles A and C, as well as angles B and D, are opposite angles since they do not share a common side. The last element or part of a quadrilateral that we will discuss are the diagonals. The diagonals of a quadrilateral are the segment formed by two opposite vertices. If we connect each pair of opposite vertices with the segment, we will have our diagonals AC and BD. Now that we have reviewed the basic concepts of quadrilaterals, we can now proceed to our main topic, which is the conditions which makes a quadrilateral a parallelogram. There are many types of quadrilateral, and they are categorized by the special characteristics and relationship of their sides, angles, and diagonals. One kind of quadrilateral is a parallelogram. Using geometric definition and theorems, we can identify if a quadrilateral is a parallelogram, and we will also determine the condition that makes a quadrilateral a parallelogram in terms of the relationship of its sides, angles, and diagonals. We will start with the sides. Using definition, we can state that if the pairs of opposite sides of a quadrilateral are parallel, then the quadrilateral is a parallelogram. But what does this mean? Quadrilateral LOVE is a parallelogram because if we will extend the opposite sides, LE and OV, indefinitely, they will never meet at any point. The same must also be true for opposite side LO and VE. In a figure, we use an arrowhead going on the same direction on the opposite sides of the quadrilateral to denote that they are parallel. So for condition 1, LOVE is a parallelogram if side LE is parallel to side OV and side LO is parallel to side VE. Using the relationship between the opposite sides again, condition 2 states that if the pairs of opposite sides of a quadrilateral have the same length or are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. In a figure, we can say that sides are congruent by drawing a slash on the sides that are congruent. With condition 2, LOVE is a parallelogram if sides LO and VE, as well as sides LE and OV, are congruent. Next, we have conditions 3 and 4. And this time, we will use the relationship between the angles of a quadrilateral to determine if it is a parallelogram. For condition 3, we can state that if the pairs of opposite angles of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. LOVE is a parallelogram if angles L and V, as well as angles O and E, have the same measure or are congruent. Condition 4 states that if the consecutive angles of a quadrilateral are supplementary, then the quadrilateral is a parallelogram. There are two terms here that we should focus on: consecutive angles and supplementary angles. Earlier, we have defined that consecutive angles are angles sharing a common side. Supplementary angles, on the other hand, are two angles whose measures add up to 180 degrees. Quadrilateral LOVE is a parallelogram if the sum of the consecutive angles L and O is 180 degrees. This should also be true for consecutive angles O and V, V and E, and L and E.
For conditions 5 and 6, we will use the diagonals to determine if a quadrilateral is a parallelogram. Condition 5 states that if the diagonals of a quadrilateral bisect each other, then the quadrilateral is a parallelogram. What does this mean? If we have a quadrilateral LOVE, then we draw diagonals LV and OE, which intersects at point T. Quadrilateral LOVE is a parallelogram if line segment LT is congruent to line segment TV and line segment OT is congruent to line segment ET. The last condition is also concerned with the diagonals. It states that if the diagonals of a quadrilateral form two congruent triangles, then the quadrilateral is a parallelogram. If we draw one of the diagonals of a quadrilateral, and that diagonal divides the quadrilateral into two congruent triangles, then the quadrilateral is a parallelogram. In quadrilateral LOVE, line segment OE is a diagonal. If OE divides the quadrilateral into two congruent triangles, LOE and VOE, then the quadrilateral is a parallelogram. The same should also be true if we draw diagonal LV on quadrilateral LOVE. There you have it, the 6 conditions which makes a quadrilateral a parallelogram. Let us recall them one by one before we proceed to an activity. Condition 1. If the pairs of opposite sides of a quadrilateral are parallel, then the quadrilateral is a parallelogram. Condition 2. If the pairs of the opposite sides of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. Condition 3. If the pairs of opposite angles of a quadrilateral are congruent, then the quadrilateral is a parallelogram. Condition 4. If the pairs of consecutive angles of a quadrilateral are supplementary, then they are a parallelogram. Condition 5. If the diagonals of a quadrilateral bisect each other, then the quadrilateral is a parallelogram. And lastly, condition 6. If a diagonal of a quadrilateral form two congruent triangles, then the quadrilateral is a parallelogram. You should keep in your heart and mind the following conditions because you will use them repeatedly on succeeding lessons. But for now, we will apply what we have learned on a simple activity. For our activity, you will state the conditions that support each statement to prove that quadrilateral WXYZ is a parallelogram. Refer to the figure on your learner's material, pages 6 and 7, for those of you who are tuned in to DCTC Radyo Pilipino Tarlac. For those of you who are watching on your televisions and on YouTube or Facebook, refer to the presentation. We will answer each item one by one. Our first statement. Line segment OX is congruent to line segment OZ. Line segment OW is congruent to line segment OY. I will give you 5 seconds to answer. Time is up. The condition that we can use for the given statement is that diagonals bisect each other. Why? Since line segment OX, OZ, OW, and OY are the segments formed by the intersections of the diagonal XZ and YW at O, using condition 5, quadrilateral WXYZ is a parallelogram. Statement 2. Line segment XY is congruent to line segment WZ.
And line segment WX is congruent to line segment YZ. You have another 5 seconds to answer. Let us see if we have the same answer. For statement 2, line segments XY and WZ as well as line segment WX and YZ are pairs of opposite sides of WXYZ. For the given statement, and using the condition that the opposite sides are congruent, quadrilateral WXYZ is a parallelogram. Statement 3. Line segment XY is congruent to line segment WZ, and line segment XY is parallel to line segment WZ. Your 5 seconds starts now. Let us check your answer. Since the opposite side XY and WC are parallel and congruent, then WXYZ is a parallelogram. This is a combination of two conditions which support that when a pair of opposite sides of a quadrilateral are parallel and congruent, it is a parallelogram. Statement 4. Angle X is congruent to angle C. Angle W is congruent to angle Y. You have 5 seconds to write your answer. Let us check your answer. Since angle X and angle C, as well as angles W and angle Y, are pairs of opposite angles, and that they are congruent based on the given statement, then WXYZ is a parallelogram. Statement 5. Line segment WX is parallel to line segment ZY, and line segment WX is congruent to line segment ZY. You have 5 seconds to answer. Let us see if you got the correct condition. Statement 5 shows that the opposite sides WX and ZY are congruent and parallel. Hence, WXYZ is a parallelogram. We proceed to statement 6. In line segment WO is equal to half of line segment WY. Line segment XO is congruent to line segment ZO. Again, line segment WO is equal to half of line segment WY. Line segment XO is congruent to line segment ZO. 5 seconds, go. Let us check your answer. For statement 6, we can use the condition that the diagonals bisect each other to prove that WXYZ is a parallelogram. Next, we have statement 7. Angle WXY plus angle XWZ is equal to 180 degrees. You have 5 seconds to answer. Let us now look if you are correct. Angle WXY, or simply angle X, and angle XWZ, or simply angle W, are consecutive angles of WXYZ. The given statement shows that their sum is 180 degrees. Using the condition that consecutive angles are supplementary, WXYZ is a parallelogram. Our last statement, we have triangle XWZ
is congruent to triangle ZYX. 5 seconds, go. Let us check your answer. For statement 8, quadrilateral WXYZ is a parallelogram since diagonal XZ divides it into two congruent triangles XWZ and ZYX. Did you get all the correct answers? If yes, then you truly are a batang TarlakHenyo. If not, do not be sad. It is a good thing that you did your best, and if you need help, we just need some more practice. If you need help for this topic or any other math topic, you can send a message at 0956-5303665. I will be more than willing to help. Again, our math hotline is 0956-5303665. That is all for today. Thank you, grade 9 mathematicians. Make it your habit to stay tuned in every Monday and Wednesday for more mathematics adventure here at Aral TarlakHenyo on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DCTZ 828 kHz, Radyo Pilipino Tarlac. Once again, I'm Sir Marvin Arce, your teacher broadcaster for today, saying madali ang matuto kung matyaga tayo. Mabuhay! Sa pagnanais na mapigilan ang ating pamahalaan ang pagdami ng bilang ng mga kaso ng COVID-19, binuo ang One Hospital Command Center o OHCC upang mas mabilis na matugunan ang medikal na pangangailangan ng ating mga kababayan. Bukas ang OHCC 24 oras araw-araw. Tumawag lamang sa mga hotline nito sa 0919-977-3333 o 0915-777-7777 o 02-886-50500. Maaari ring i-download ang Pure Force Citizens app sa Android o iOS upang mabilis na matugunan ang sinumang nangangailangan. Layon din ng OHCC na maiwasang mapuno ang kapasidad ng bawat ospital. Kaya't kung ikaw ay kinakailangang tumawag sa OHCC, mabibigyan ka ng libreng preliminary consultation. Para sa mga nangangailangan ng emergency quick response, makikipag-ugnayan ang OHCC sa DOH bed tracker at sa mga ospital upang makahanap agad ng pinakamalapit na bakanteng ospital. Ang transportasyon o ambulansya naman ng ospital na inirefer ng OHCC sa pasyente ang siyang susundo sa bahay nito. Kaya't kapag ikaw ay nakakaranas ng anumang sintomas ng COVID-19 o nangangailangan ng agarang tulong medikal, tumawag lamang sa OHCC at handa silang tumulong sa lahat ng oras.
mapaghanga sa inyong patuloy na pag-aaral. Welcome sa ating Aral TarlakHenyo Sa RTV Tarlac, Channel 26. at sa DZTC Radyo Pilipino Tarlac. Narito na ang paaralang walang sawang naglilingkod Mula dito sa Villa Aglipay, mula dito sa bayan ng San Manuel, Mula sa bayan ng San Clemente, mula sa Santa Ignacio, Mula sa bayan ng Victoria, mula sa lungsod ng Tarlac. Teacher Jury Andres Madriaga, ang inyong teacher broadcaster para sa ika-4 na baitang ng PE. Magandang araw, Tarlac! Magandang araw, mga kapantas! Suma sa inyo ang Aral TarlakHenyo mula sa RTV Tarlac, Channel 26. At kasabay na naririnig sa DZTZ 828 Radyo Filipino Tarlac. Ako si Ma'am Jofe, ang inyong teacher broadcaster para sa Filipino ika-9 na baitang. Handa na ba kayo sa panibagong araw na ito? Ngunit, bago tayo magsimula, kung kayo man ay may mga katanungan, maaari nyo itong isend o kaya naman maaari nyo itong i-text sa numerong 0928-1636-982 at ating sisikaping sagutan bago matapos ang talakayan. Ngunit, kung sakaling hindi masagot, ay sasagutan ko na lamang ito offline. Pwesto na kayo sa pinakakomportabling upuan at alam kong hawak na ninyo ang inyong kwaderno at panulat sapagkat tayo ay magsisimula na. Bago tayo magsimula, atin munang balikan ang ating mga aralin noong ikalawang markahan. Sabayan niyo ako, ha? Una, maikling kwento. Ikalawa, pabula. At ikatlo ay ang dula. Mahusay. Ang tatalakayin natin ngayon ay mula sa Most Essential Learning Competency na napatutunayan ang mga pangyayari sa pinasang parabola ay maaaring maganap sa tunay na buhay sa kasalukuyan. Uulitin ko, ha? Ang tatalakayin ngayon natin ay mula sa Most Essential Learning Competency na napatutunayang ang mga pangyayari sa binasang parabola ay maaaring maganap sa tunay na buhay sa kasalukuyan. Umpisahan na natin ang ikatlong markahan sa pagtalakay ng parabola. Ano nga ba ang parabola? Batid ko na hindi na bago sa inyo ang panitikan na ito, sapagkat mula nung elementarya hanggang sa ngayon ay ginagamit natin ito bilang lunsaran sa pag-aaral ng asignaturang Pilipino. At alam ko rin na marami na kayong nabasang mga parabola. At hitik na rin sa mga aral ang napulot mula rito na siyang isinasabuhay ninyo sa araw-araw. Nabanggit na kanina na hindi na bago sa inyo ang panitikan na parabola. Tingnan natin kung ano ang naaalala ninyo sa salita o sa kahulugan ng parabola. Magkakaroon muna tayo ng maikling pagbabalik-tanaw tungkol sa kahulugan ng parabola. Kaya, maglabas na kayo ng inyong papel at panulat. Nakapaglabas na ba kayo ng inyong mga kagamitan? Mahusay!
tayo ay magsisimula na. Ang gagawin ninyo ay isulat sa papel ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng parabola. Ulitin ko ha, isulat ang tama kung ang pahayag ay nagsasaad ng patungkol sa kahulugan ng parabola. At isulat naman ang mali kung ang pahayag ay hindi nagsasaad ng kahulugan ng parabola. Isulat ang mali kung hindi nagsasaad ng kahulugan ng parabola. Sa bawat bilang ay bibigyan kayo ng 5 segundo upang isulat ang sagot. Pagkatapos ko itong basahin ng 2 beses. Handa na ba kayo? Kung ganon, simulan na natin. Unang katanungan. Ang parabola ay isang maikling kwentong may aral na hinahango mula sa Biblia. Tama o mali? Ang parabola ay isang maikling kwentong may aral na hinahango mula sa Biblia. Tama o mali? Ikalawang katanungan. Hindi nangyayari sa tunay na buhay ang mga nangyayari sa kwentong parabola. Tama o mali? Hindi nangyayari sa tunay na buhay ang mga pangyayari sa kwentong parabola. Tama o mali? Pangatlong bilang. Ang parabola ay isang halimbawa ng prosang panitikan. Ang parabola ay isang halimbawa ng prosang panitikan. Tama o mali? Ika-4 na bilang. Kilala rin bilang talinhaga ang parabola. Kilala rin bilang talinhaga ang parabola. Tama o mali? Ika-5 bilang. Nagtuturo ito ng espiritual o kagandang asal na magiging gabay ng isang taong nasa pangangailangang mamili o magdesisyon. Nagtuturo ito ng espiritual at kagandang asal na magiging gabay ng isang taong nasa pangangailangang mamili o magdesisyon. Tama o mali? Ngayon, atin nang talakayin kung tama ba ang inyong mga isinulat. Sa una, ang tamang sagot ay tama! Ang parabola ay isang kwentong may aral na hango sa Biblia. Alam kong karamihan sa inyo ay nakakuha ng tamang sagot. Ngayon, tumungo naman tayo sa ika-2 bilang. Sa ika-2 naman, ang sagot ay mali, mahusay. Sapagkat ang mga pangyayaring sa kwentong parabola ay nangyayari talaga sa totoong buhay o sa tunay na buhay. Sa ika-3 naman, ang tamang sagot ay tama! Ang parabola ay isang prosa. Mayroong nalilito kung minsan at sinasabi nilang ito ay patula. Tandaan natin na ang parabola ay hango sa Biblia. Ang mga pinaghanguan ay kadalasang mga salmo na nasa anyong patula. Ngunit, hindi naman salmo ang anyo ng parabola. Ito ay nasa anyong maikling kwento at ang maikling kwento ay isang prosa. Inuulit ko. Ang parabola ay isang prosa at hindi patula. Dumako tayo sa ika-4 na bilang. Ang tamang sagot ay tama! Ang parabola ay kilala rin bilang talinhaga. Ano nga ba ang talinhaga?
Masasabi natin na matalinhaga ang ating binabasa kung ito ay may malalim na nais ipakahulugan sa atin. Ibig sabihin, ang parabola ay kilala rin bilang talinhaga sapagkat may pagkakataong hindi agad nakikita ang aral at lugar sa kwento. Kailangan itong pag-isipan. Tingnan naman natin kung makakakuha kayo ng 5 tamang puntos. Sa pang-5, ang sagot ay tama! Nangangaral ang parabola ng espiritual at kagandaang asal na maaari nating magamit sa ating pang-araw-araw na buhay. Nakuha ba ninyo ang lahat? Magaling! Lubos na ninyong nauunawaan ang kahulugan ng parabola. Ang bawat isa sa inyo ay mahusay. Nabanggit kanina na ang mga pangyayari sa parabola ay nangyayari sa tunay na buhay. Ngayon, ating patutunayan sa pamamagitan ng pakikinig ninyo sa akin ng isang halimbawa ng parabola na pinamagatang ang parabola ng alibughang anak. Maliban sa pakikinig ninyo, ay aalamin din natin ang nais sabihin ng parabolang ito upang magamit natin ito sa pang-araw-araw nating pamumuhay. Handa na ba kayo? Kung ganon, simulan na natin. Ang alibughang anak. May isang lalaking may 2 anak na kapwa lalaki. Isang araw, kinausap siya ng bunsong anak. Ama, ibigay na po ninyo sa akin ang partikot mamanahin. At ibinahagi ng ama sa 2 anak ang kanyang ari-arian. Lumipas ang ilang araw, pagkatipon ng lahat ng sa kanya, ang nakakabatang anak na lalaki ay umalis. Nagtungo siya sa isang malayong lupain at doon nilustay ang minanang ari-arian. Siya ay namuhay ng magulong pamumuhay. Ngunit, nang magugol na niya ang lahat, nagkaroon ng isang matinding taggutom sa lupaing iyon at nagsimula siyang mangailangan. Dahil dito, siya'y nagpunta sa bukid upang mag-alaga ng baboy. Ibig sana niyang punan ang kanyang pagkain kahit mga bungang kahoy na ipinapakain sa mga baboy. Ngunit, walang nagbigay sa kanya. Nang mapag-isip-isip niya ang kanyang ginawa, nasabi niya sa kanyang sarili, "Ang mga alila ng aking ama ay sapat ang pagkain at lumabis pa. Samantalang ako'y namamatay sa gutom dito. Babalik ako sa kanya at sasabihin ko, Ama, nagkasala po ako sa Diyos at sa inyo. Hindi na po ako karapat-dapat na tawagin ninyong anak. Ibilang na lamang ninyo ako na isa sa inyong alila." At noon di, naghanda siya at nagbalik sa kanyang ama. Sa tingin nyo, tatanggapin kaya ng kanyang ama ang anak? Tayo'y magpatuloy. Sa pagtayo niya, pumunta siya sa kanyang ama. Ngunit, malayo pa siya ay nakita na siya ng kanyang ama at ito ay nahabag sa kanya. Ang ama ay tumakbo at niyakap at hinagkan siya. Sinabi ng anak sa kanya, "Ama, nagkasala ako laban sa langit at sa iyong paningin. Hindi ako karapat-dapat na tawaging anak mo." Gayunman, sinabi ng ama sa kanyang mga alipin, "Dalhin ninyo ang pinakamainam na kausuotan at isuot ninyo sa kanya
Magbigay kayo ng singsing para sa kanyang kamay at pangyapak para sa kanyang mga paa. Magdala kayo ng pinakamatabang guya at katayin ito. Tayo ay kakain at magsaya. Ito ay sapagkat ang anak kong ito ay namatay, muling nabuhay. Siya ay nawala at natagpuan. Sila ay nagsimulang magsaya. At ang nakakatandang niyang anak ay nasa bukid. Nang siya ay dumarating at malapit na sa bahay, nakarinig siya ng tugtugan at sayawan. Tinawag niya ang isa sa kanyang mga lingkod. Tinanong niya kung ano ang ibig sabihin ng nakikita niya. Sinabi ng lingkod sa kanya, "Dumating ang kapatid mo. Nagpakatay ng pinatabang guya ang iyong ama sapagkat ang kapatid mo ay natanggap niyang ligtas at malusog." Nagalit siya at sumagot siya sa kanyang ama. Sinabi niya, "Narito ako, naglingkod ako sa iyo ng maraming taon. Kahit minsan ay hindi ako sumalansang sa iyong utos. Kahit minsan ay hindi mo ako binigyan ng maliit na kambing upang makipagsaya akong kasama ng aking mga kaibigan. Nang dumating itong anak mo, nagpakatay ka para sa kanya ng pinatabang guya. Siya ang nag-aksaya ng iyong kabuhayan kasama ang mga patutot." Sinabi ng ama sa kanya, "Anak, lagi kitang kasama at lahat ng akin ay sa iyo." Naunawaan ba ang ating binasa? Nagustuhan niyo ba ang napakinggang parabola? Magaling! Napakagandang pagnilayan natin ang mga napulot na aral mula rito. Ang alibughang anak ay isang ilustrasyon na itinuro ni Jesus at mababasa natin ito sa aklat ng Lucas 15, verso 11 hanggang 32. Ang maawaing ama sa ilustrasyong ito ay lumalarawan sa mapagmahal nating Diyos. Ang anak na humingi ng mana at lumustay nito ay tumutukoy sa mga humiwalay sa Diyos. Para silang naglalakbay sa isang malayong lupain, ang buhay na walang patnubay ng Diyos. Pero, ang iba sa kanila ay nagsisisi at nagsikap na bumalik sa Panginoon at buong puso naman nitong tinanggap at pinatawad. Nais din ipabatid sa atin ng parabolang ito na maging mapagpatawad sa mga nagkamali at nagsisisi. Tatandaan, kung ang Diyos nga marunong magpatawad, tao pa kaya? Dagdag pa, ang mga humiwalay sa Diyos ay maaaring tanggapin muli kung magpapakita ng taos-pusong pagsisisi at pagsisikap na makabalik. Ngayon naman, tanungin ko kayo bilang isang anak. Bilang isang anak, gagayahin mo din ba ang ginawa ng alibughang anak na bumalik sa kanyang ama at humingi ng tawad? Ang inyong mga kasagutan ay maaari niyong ipadala sa akin. At ayan nga, may mensaheng dumating mula sa numerong may dulong 4008. Ayon sa kanya, para po sa akin,
Gagawin ko rin po ang ginawa ng alibughang anak. Ang babalik sa aking ama at hihingi ng tawad. Sisikapin ko pong itama ang aking pagkakamali. Mahusay ang iyong kasagutan. Tatandaan, ang mga magulang natin ay nandyan lamang upang tayo ay gabayan. At anuman ang mangyari, patuloy pa rin nila tayong mamahalin at patatawarin. Ngunit, bilang isang anak, matuto tayo sa mga pagkakamaling ating nagawa. Sikapin natin itong itama. Ngayon naman, katanungan naman para sa ating mga magulang. Naway nakikinig tayo. Para po sa inyo, kung kayo po ang ama sa parabolang ito, tatanggapin mo rin ba ang iyong alibughang anak? Maaari nyo pong isend sa akin ang inyong sagot. Mula sa numerong binigay ko kanina. Muli, may mensaheng dumating mula sa numerong may dulong 7996. Para po sa akin, tatanggapin ko pa rin po ang aking anak. Naniniwala po kasi ako sa kanyang pagbabalik, alam kong nagsisisi na siya at may natutunan na po siyang aral sa mga pangyayari. Bilang magulang po, ang pagmamahal po natin sa anak ay walang hangganan. Mahusay po ang inyong kasagutan. Sabi nyo nga po, ang pagmamahal ng isang magulang ay walang hangganan at ako po ay lubos na naniniwala dyan. Marami pong salamat sa inyong tugon. Dumako na tayo sa tanong na, nangyayari ba sa totoong buhay ang mga pangyayari sa parabola? Tama kayo, nangyayari nga. At bilang takdang aralin ninyo, mayroon tayong 5 pangyayari mula sa tinalakay sa parabola. Sumulat ng naiisip mong kaparehong pangyayaring naganap o nagaganap sa kasalukuyang kaugnay ng bawat isa. Maaaring itong ay personal mong nasaksihan o isang pangyayaring iyong nabalitaan, nabasa o napanood. Uulitin ko ha. Meron tayong 5 pangyayari na babasahin ko ngayon sa inyo. Sumulat ng naiisip mong kaparehong pangyayaring naganap o naobserbahan mo sa totoong buhay. Ito ay maaaring napanood mo, narinig mo, o nangyari talaga. Una, hiningi ng anak ang kanyang mana kahit buhay pa ang mga magulang niya. Una, hiningi ng anak ang kanyang mana kahit buhay pa ang kanyang magulang. Isulat ang kaparehas na pangyayari. Ikalawa, nilustay ng anak ang kanyang minana na sa hindi wastong pamumuhay. Ikalawa, nilustay ng anak ang kanyang minana sa hindi wastong pamumuhay. Ikatlo, nang maghirap ang anak ay namasukan ito bilang isang alila. Nang maghirap ang anak ay namasukan ito bilang isang alila. Ikaapat, dahil sa paghihirap, nagsisi ang kanyang anak sa ginawa at naalala ang magulang. Dahil sa paghihirap, nagsisi ang anak sa kanyang ginawa at naalala ang magulang. Ikalima, bumalik ang anak at humingi ng tawad sa magulang. Pinatawad ang anak at pinatuloy muli sa kanyang tahanan. Muli, bumalik ang anak at humingi ng tawad sa magulang. Pinatawad ang anak at pinatuloy muli sa kanyang tahanan. Isulat ito sa iyong sagutang papel at ipapas sa iyong guro batay na rin sa schedule na ibinigay ng inyong paaralan. Kung mayroon kayong ibang katanungan, mangyaring kontakin ang inyong guro sa asignaturang Filipino 9.
O kaya naman maaari nyo akong kontakin sa numerong binigay ko kanina. At dyan nagtatapos ang talakayan natin ngayon. Inaasahan na kayo ay natuto sa ating aralin ngayong araw. Ako, si Ma'am Jofe, ang inyong guro sa ika-9 na baitang Filipino. Laging tatandaan mga kapantas, walang ligaya sa lupa na hindi dinilig ng luha. Kaya naman, ang pag-aaral ng mabuti, ang susi sa ating magandang kinabukasan. Hanggang sa muli! Gutom ka ba sa impormasyon? May namiss ka bang subject at leksyon? Gusto mo bang alalahanin ang nakaraan o dagdagan ang iyong kaalaman? Lahat yan alamin natin because the professor is in. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Isang oras na kaalaman, isang oras na makabuluhan. Professor on air. Mamangha at tumawa sa mga tips at trivia. Sa gabay at tanong, sagot ka rin niya. Professor on air and online. Kasama si Professor Willie Perez. Tuwing Sabado, alas 10 hanggang alas 11 ng umaga. Mapapakinggan sa Radyo Pilipino at mapapanood sa RTV Tarlac Channel 26. Professor on air. Alam niyo ba na ang Pilipinas ay mayroong 7,641 islands? Mula sa bilang na 7,107 islands, nadagdagan ito ng 534 na isla noong 2017. Tanging 2,000 lamang sa mga islang ito ang natitirhan. Alam niyo na! Yan ang mga isla sa Pilipinas. Upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya, nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam, we are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata.
I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZDZ 828, Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac Channel 26, simulcast over DZTC 828 AM at Radyo Pilipino Tarlac. Magandang hapon po sa inyong lahat. Kami po ay natutuwa dahil muli kami ay inyong makakapiling sa ating segment sa SDS Hour. At sa hapong ito, tayo po ay mapalad sapagkat maririnig po natin ang tinig, ang himig ng ating Schools Division Superintendent sapagkat siya po ay magbabahagi sa atin ng kaalaman tungkol sa ating Professional Code of Ethics for Teachers. Sabi nga po, teachers must be model of strong character traits such as perseverance, honesty, respect, lawfulness, patience, fairness, responsibility, and unity. At yan po ay matututuhan po natin, marami po tayong matututuhan bilang mga guro kung papaano pa nating mapapanatili ang integridad. Kaya wag po tayong aalis, makinig po tayo sa ating tagapamanihala. Akin na pong ipinakikilala sa inyo ang ating tagapamanihala sa SDO Tarlac, Dr. Ronaldo A. Pozon. Sir, magandang hapon po. Magandang hapon, Ma'am Selina. Ganon din po sa lahat ng mga tagapakinig dito sa ating radio station DCTC. Ako po ang inyong lingkod sa oras na ito, ang inyong Superintendent Ronald Pozon upang magbigay po ng pagpapaliwanag para sa ating mga guro. Ano ba yung ating mga sinusunod bilang mga guro, bilang mga professional na tayo ay nagtuturo sa ating mga kabataan. Okay, sir. Sir, hindi na po natin patatagalin. Alam ko, excited lahat po ng ating mga guro. Gayon din ang mga magulang at ang ating mga mag-aaral. Kaya ibibigay ko na po sa inyo ang natitirang oras upang maipaliwanag po ninyo sa amin ng lubusan ang Professional Code of Ethics for Teachers. Muli, magandang hapon po. Ang aking tinutukoy na Code of Ethics for Professional Teacher, ito po ay isang batas na ibinigay ng Board of Professional Teachers. Dito po, sinasabi niya ang mga alituntunin, ang ating mga gagawin at susundin bilang mga guro sa ating pagganap sa loob ng paaralan, sa ating mga pakikipagsalamuha sa mga magulang, sa ating mga mag-aaral, at sa lahat ng ating mga nakakasama sa ating paglilingkod. Kasi po dito sa Professional Ethics, Code of Professional Ethics for Teachers, sinasabi po niya na ang mga guro, tayo po ay lisensyado at tayo po ay mga profesional. Una, na mayroong dignidad at reputasyon. Pangalawa po, meron po tayong mataas na antas ng moralidad at ng pagpapahalaga or moral values. At ang pangatlo, tayo po ay may kakayahang teknikal, mga professional competence sa ating pagganap bilang mga noble professionals. Ito po ay ang pagtuturo. Bakit po napakahalaga na ang ating dignidad at reputasyon ng mga guro ay mapanatili natin? Kasi po ang ating pong mga hinahawakan, ang ating pong mga kasama,
lagi maghapon mula umaga hanggang hapon po, Lunes hanggang Biyernes, ito po ay mga kabataan. Ito po ay mga bata na ating hinuhubog sa maayos, sa magandang aral at mga tamang asal na ipinagkatiwala po ng ating mga magulang sa atin. Tayo po, ang reputasyon natin bilang mga guro ay hindi po matatawaran. Napakahalaga po yan. Sabi nga dito, we teachers strictly adhere to observe and practice these ethical and moral principles, standard and values. We have to follow, sabi po niya. Napakahalaga po ng ating mga guro ay susundin po ito. Gaya nga po yan ay naiatas sa atin ng ating pamahalaan. Nakalagay po dito, ang teacher, ang estado, the teacher and the state. What is our partnership? Sinasabi po dito sa batas na ito that the school are the nurseries of the future citizen of the state. Kita niyo po ha, ito po ay nursery. Dito po inaalagaan ang mga future citizen ng ating bansa. Sila po ang papalit sa atin pagdating ng araw. Sila po ang ating hinuhulma upang maging kapakipakinabang na mga mamamayan para sa pagpapatuloy ng magandang kinabukasan ng ating bayan. Ika nga po ni Gat Jose Rizal, ang kabataan ang siyang pag-asa ng bayan. Kaya naman po, bawat guro, sabi, each teacher is a trustee of the cultural and educational heritage of our nation, and we are under obligation to transmit these learners such heritage as well as to elevate national morality, promote national pride, cultivate love of country, instill allegiance to the Constitution and for all duly constituted authorities, and promote obedience to the laws of the state. Yan po ang ating pananagutang bilang mga guro sa ating bansa. Napakahalaga po, cultural and educational heritage of our nation. Lahat po ng may kinalalaman sa ating bilang mga Pilipino, pagkabansa, bilang isang mamamayan ng mundong ito, obligasyon po nating ituro sa ating mga mamamayan. Kagaya po ngayong araw na ito, February 22, 2021. Ano po bang napakahalagang nangyari sa bansa natin sa araw ng February 22? Alalahanin niyo po na sa February 25, holiday po tayo, yun ay ang EDSA Revolution. Nung araw na ito, February 22, nandiyan na, painit na ng painit. Yung ating people power noon na naging isang modelo ng buong mundo, ng maraming bansa sa buong mundo, na siyang naghahangad na magkaroon din po ng kanilang kalayaan. Kaya po, mahalagang ituro natin itong mga bagay na ito sa ating mga mag-aaral. Obligasyon po natin yan. Tayo po ay tinatawag na trustee. Sa atin po ipinagkatiwala. Teachers are the trustee of all these things. Ipinagkatiwala po sa atin itong trabahong ito, itong gawaing ito, sapagkat tayo lang po na mga guro ang may kakayahang gumawa nito. Kaya sa atin po ipinagkatiwala yan. Yan po ang isang napakalaking responsibilidad nating mga nasa Department of Education, lalo na kayong mga teachers na nagtuturo sa ating kabataan. Uulitin ko po, we have the obligation to transmit to our learners our cultural heritage, elevate national morality, promote national pride, cultivate love of country, instill allegiance to the Constitution and to all duly constituted authority and obedience to our laws of the state. Importante po yan. Sinasabi rin po dito that every teacher or every school official shall actively help carry out the declared policies of the state and shall take an oath to this effect. Kaya pansinin ninyo, mga mahal na guro, mga principals, mga school heads, at lahat tayo, noong kayo ay pumasok sa serbisyo sa ating pagtuturo,
you took your oath. Meron po kayong panunumpa sa ating panunungkulan. Dapat po yung papel na pinirmahan ninyo, yun ay inyong pakatago-tago dahil yun po ay isang kontrata natin, tayong lahat. Kontrata natin ito sa ating gobyerno na gagampanan natin itong mga nakaakibat na ito sa ating mga balikat. Kailangan po, kaya tayo po ay pinanunumpa dahil yan po ay isang sagradong gawain na sa mga teachers lang po ibinibigay. Sinasabi rin dito na ang mga Pilipino, ang mga Filipino Filipino teachers shall be physically, mentally, and morally fit. Kaya ngayon, mga mahal naming mga teachers, maiintindihan nyo na po ngayon kung bakit tayo po ay mayroong annual physical check-up. Bakit tayo nagkakaroon ng psycho test kapag tayo ay pumapasok sa Department of Education? Kasi po, dapat tayo ay physically, mentally, and morally fit. Tandaan po ninyo yon. May mga nagtatanong kasi na bakit pa meron daw medical check-up, bakit meron pang psycho test. Ito po ang paliwanag ngayon. Maiintindihan na po nating lahat. Mandato po ito ng gobyerno sa ating mga empleyado, lalo na sa teacher, na tayo ay maging mentally at physically fit. Okay? Sinasabi rin po dito na tayo po yung ating devotion and commitment to duty shall always be a prime character of a teacher. Dito po naiiba talaga ang mga teacher. Tayo po ay naiiba sapagkat hinihingi sa atin ang mataas na antas ng commitment at sa kadebosyon sa ating trabaho. Kasi po, mga bata yung ating mga inaalagaan. Mga bata po yung ating tinuturuan. Kaya ang mga teachers, kailangan po unang qualification, mayroon po tayong mahabang pasensya sa pagdadala at sa pagharap sa ating mga mag-aaral. Ito po, napakahalaga. Isa pa rin po ito sa mga dapat iwasan ng mga teachers. Lalo na po, alam naman ninyo, sa susunod na taon, election time po tayo ngayon. Mandato po, it's a mandate of the government that teachers shall not engage in the promotion of any political, any religious, or other partisan interest. And we shall not directly or indirectly solicit, require, collect, or receive any money or service or other valuable materials from any person of entity for such purpose. Malinaw po. Mga madam, mga sir, mula sa akin hanggang sa classroom teachers, hanggang sa ating mga clerk, sa ating mga janitor at security guard, hindi po tayo dapat nakikialam sa politika. Pero gusto ko naman ipaalam sa inyo na naiintindihan naman ng gobyerno na meron po kayong gustong kandidatong ihalal. Meron kayong manok, ika nga natin sa ating pananalita. Pero bilang mga paglingkod sa DEPED at sa ating gobyerno, itago niyo po sa puso niyo yon. Huwag ninyong babanggitin. Baka kayo po ay masabihang nangangampanya para sa isang politiko. Pwede po kayong makasuhan doon, mga mahal kong guro. Kaya ingat po, no? Kung may mga kamag-anak kayo na tumatakbo sa isang posisyon, hindi po kayo dapat mag-serve sa eleksyon. Accepted po kayo doon. Again, ulitin ko pa, no? Hindi po tayo dapat na sumasali sa mga partisan politics. Although, mahal natin ang ating mga politiko dahil sila po ay kaagapay natin sa pagpapatupad ng magandang serbisyo para sa ating bayan pagkatapos na po nilang ma-elect. Huwag lang yung pag-eleksyon o nangangampanya sila, alam po yan ng ating mga kandidato. Kaya mga kapatid, mga fellow teachers in the Department of Education, ulitin ko po, 2022, we shall have our election. Let us be guided with this. Okay. At huwag po rin ninyong kakalimutan, obligasyon nating bumoto. Para sa kaalaman po ng mga marami pong teachers ang na-disenfranchise. Ano po yung ibig sabihin ng na-disenfranchise?
Kasi po rehistrado kayo sa isang presinto. Doon kayo dapat bumoto. Nagsiserve kayo sa ibang school. Ala na kayong time na umalis para bumuto. Kaya lumalabas po sa tala o record ng COMELEC, ang mga teachers po karamihan hindi bumuboto. Pero ginawan na po ng paraan yan, makakaboto pa rin po kayo dahil siyempre tayo po yung naglilingkod. Alam niyo naman, walang break, walang makapalit doon pag bumoto kayo, pero obligasyon po natin yan. Ito pa po ang isang napakaganda. Ang isang teacher shall not use his position or authority or influence to coerce or pilitin ang any person to follow any political course of action. Ulitin ko, bawal po tayong mag-impluensya. Hindi po natin pwedeng sabihin, mga nanay, mga mami, iboto natin si ganito ha, ito ang manok natin. Bawal po yan. Malayo pang election, next year pa po. But I have to remind you, because these are sins of omission. Ibig sabihin, kung minsan, hindi sinasadya na gagawa dahil hindi natin alam. Sa lahat po ng mga nakikinig na mga teachers, mga principals, mga magulang, ito po sana ipag-usapan ninyo para hindi po tayo magkaroon ng suliranin. Okay. You teachers, my dear teachers, we enjoy academic freedom and we shall have the privilege of expounding the product of our research and investigation. Kita nyo, tayo po sa DEPED, part of our promotion system, one of those work that you will do is to conduct a research. Binabanggit po dito na yung mga research na ginawa nyo, kailangan pag-usapan, iparating nyo sa amin, sa inyong LAC session, ano ba ang resulta ng inyong action research, ano ba ang naging bunga ng mga yan, ano ang epekto sa mga mag-aaral or sa inyong paaralan. Bago namin po pirmahan yan, at pag ito po ay naging kapakipakinabang, magagamit nyo po sa promotion. Alam yan ng mga school heads. Kaya mga school heads, you have the obligation, you are duty bound to guide your teachers in conducting their research, and of course, they have the obligation also to discuss the findings for the betterment of our system. Okay. Sunod po, ang isang mahalaga, yun po una yung teacher at ang estado or the teacher and the state. Another part of this code of ethics, yung ating panuntunan bilang mga guro, narito naman po yung ang guro at ang pamayanan or the teacher and the community. Ano bang papel ng guro sa community? What is the role of the teacher in the community? Alam niyo po ako po ay galing sa pamilya ng mga teachers. Noong ako'y bata pa, kapag may mga nagkasakit na mga kapitbahay o kahit sino doon sa aming neighborhood or sa pamayanan, tatakbo po sa mga teachers, tatanungin anong gamot sa sakit ng ulo, napilayan, ano ang gagawin. Pag may mag-asawa po na hindi nagkakasundo, nag-aaway, takbo po sila sa teachers. Pag may mga proyekto si mayor, si kapitan, teachers po yung laging kasama. Nagpakahalaga po ng ating papel bilang mga teachers. So, in this code of ethics, it says there that a teacher is a facilitator of learning and the development of the youth. Kabataan po. Tayo po yung tagapagdaloy ng karunungan patungo sa ating mga kabataan. Kaya, ingat po tayo sa ating mga itinuturo sa mga bata dahil kung minsan may mga nasasabi tayo na hindi sinasadya, nagkakaroon po ito ng hindi magandang bunga nang hindi natin namamalayan. Ako po principal ako noong yung aking apo ay nanuntok sa isa ka-eskwela niya. Kinder po yung bata, youth kabataan. Maikwento ko po para makita nyo kung gaano kahalaga yung mga sinasabi nating mga teacher. Sunday po yun noon, isang linggo, naglalaro kami ng aking mga anak ng Monopoly. Yung aking apo, kinder, nakahiga sa aking hita, nagdidede siya. Nung turn ko na po ang maglaro sa Monopoly, sabi ko, ay kawawa naman ako, mahirap na ako, 2 million na lang ang pera ko sa bangko. Kasi Monopoly po yun, may pera, may bibilhin. So, tuloy ang laro, tawanan kami. Alam niyo po, nung kinaumagahan Lunes, yung aking apo, malungkot sa loob ng classroom. Napansin ng teacher niyang kinder teacher. Tinanong nung madam,
Sabi, Amadeo, bakit ka malungkot? Amadeo pong pangalan ng aking apo. Sagot ng bata, Ma'am, kawawa naman po si papa ko kasi papa ang tawag niya sa akin. Mahirap na po siya. So si teacher, tumawa, hindi niya pinansin. Wala yun, sige na, maglaro ka na lang dyan. Tuloy mo na yung ginagawa mo. Nung uwian na po, may isang classmate, yung aking apo, tinukso siya. Ang tinukso sa kanya, si Amray, palayo po yung Amray, mahirap si papa niya. Bata at bata yan, kinder, nasaktan yung kaloobo niya, sinuntok po niya yung classmate niya. Kita niyo po ha, facilitator of learning tayo. Tayong mga magulang, tayong nakakatanda, mag-ingat po tayong nag-uusap kapag nakikinig po ang mga kabataan dahil hindi pa po nila naiintindihan yung mga bagay-bagay. Kaya naalala ko po yung mga magulang namin, yung mga matatanda sa bahay, nung kaming maliliit, pag nag-uusap sila tungkol sa buhay-buhay, pinapatulog or pinapaalis nila kami. Ito pala yung ibig sabihin. At ngayon, kasama sa batas po yun, dahil tayo yung tagapagdaloy, we are the facilitator of learning and every development of the youth. Ingat po tayo mga madam, mga sir, mga principals, mga school heads. Pati yung mga expressions ninyo ha, ingat po kayo mga madam. Okay. Sinasabi pa po dito sa ating batas na ito, ang mga teacher, papel natin sa community. Every teacher shall provide leadership and initiative to actively participate on community movements for moral, social, and educational, economic, and civic betterment. Maliwanag po yun. Every teacher, we should provide leadership. This is to the community. Kaya po pag kayo iniimbita ng ating barangay officials, ng ating kapitan at tayo ay kasama sa mga programa, sa ating mga feeding program, clean up drive ng community, information dissemination para magbayad ng buwis ang mga may-ari ng bahay at mga lupa, kasama po yon sa trabaho nating bilang mga teacher. Isa pa po, nadagdag sa ating trabaho. Sabi niya dito, every teacher shall merit reasonable social recognition for which purposes she or he shall behave with honor, dignity at all times, and refrain from activities such as gambling, smoking, drunkenness, and other excesses, much less illicit relationship. Ulitin ko po ha, bilang mga guro, tayo sa komunidad, hindi po natin dapat hinahayaan ang ating karangalan. Ang dignidad ay mas mapupulaan po tayo. Kaya bawal po yung tayo nagsusugal. Bawal na bawal po yan dahil makikita ng mga mag-aaral, ng mga magulang, yung respeto nila ay gagayahin tayo. Bakit si madam nagsusugal? Smoking, naku po. Kaya meron po tayong DEPED order. DEPED order number 70 yata yun, series 2010, smoking is prohibited in school. Kaya mga madam, mga sir na naninigarilyo, siguro kung hindi nyo mapigilan, siguro punta kayo sa inyong comfort room, do your thing there, but nobody should see you. Nandito po sa ating batas yan. Drunkenness, yan. And excesses, more or less, illicit relationship. Illicit relationship. Hindi ho pinapayagan ng Department of Education po yan. Batas po yan. Isa pa po, sinasabi, every teacher shall live for and with the community and shall therefore study and understand the local custom and tradition in order to have sympathetic attitude. Therefore, refrain from disparaging the community. Ano pong ibig sabihin nito? Gagamitin ko po ang sarili ko bilang halimbawa dahil ako po nalilipat-lipat sa iba-ibang lugar. Pag ako'y napunta sa isang lugar bilang superintendent or kayo bilang principal sa ibang lugar or kayo bilang district supervisor, the first thing that you have to do is find out ano bang kaugalian dito sa lugar na ito. Ano ba yung kultura nila? Baka meron silang kultura na para sa inyo ay kakaiba, makapagsabi kayo, malait ninyo yun, disparage or disparaging the community, pinipintasan yung komunidad. Ay, bakit sila ganun? Hindi po. Kaya importante na pag-aralan po natin ang kultura ng ating mga lugar na pinaglilingkuran.
Ako po, nung dinala dito sa Tarlac last year, October 22 po yan, 2019, ngayon noon lang po ako nakaapak sa Tarlac dahil nadadaanan ko lang po ang Tarlac noon. Pag umuwi ako ng Villasis, doon po ang bayan namin. Tapos babalik ako sa Olonga po, doon po ako nagtuturo. Nakikita ko lang po ang Tarlac. Kaya ano po kayang ugali ng mga TarlakHenyos? O, pinag-aralan ko po. Baka ako yung may masabi or magawa or maipakita na para sa akin ay wala lang, pero hindi pala akma dahil kultura. Kaya ulitin ko po, mga madam, kaya namin kayo iniuuwi hanggat pwede, malapit kayo sa residence nyo para alam nyo na yung gawain at kultura doon. Hindi na po kayo maninibago. Ako po'y nag-aral sumayaw no ako'y nasa Nueva Ecija kasi may mga lugar po sa Nueva Ecija na gustong-gusto nilang may party pag fiesta. Kapag ikaw inimbita, sasayaw ka. At kapag naisayaw ka ng isang karaniwang mamamayan, na teacher, yan po ay alaala na hindi nila malilimutan. Kaya nag-aral po ako para sa kanila. Kaya dapat ganun din tayo mga school heads mga madam. Ganun po tayo sa DEPED. Okay. Ano pa po ang sinasabi tungkol sa atin bilang teacher sa ating pamayanan? Every teacher shall help the school keep the people in the community informed about school's work and accomplishment as well as its needs and problem. Kaya po tayo nagpapatawag ng meeting, una po para malaman nila ano na nga po ang mga tagumpay na naani ng ating mga paaralan. Kaya ang mga principal, meron po tayong State of the School Address. Yung SOSA na tinatawag, dapat marinig lahat ng mga mamamayan yon, ng mga magulang, para makita nila na ito na pala ang ating paaralan. Ako po'y natutuwa, galing po kami sa La Paz. Okay, nagsalita po yung isang konsehal, si Konsehal Mike. Si Konsehal Miguel, sabi niya, noon po nalulungkot ako pag nakikita ko po ang high school kasi doon lang po sa lugar na yun, maliit lang. Ngayon, ang saya-saya ko na, ang laki na ng La Paz National High School, may mga building silang 4 na palapag, 3 palapag, bago, ang dami na po. Kaya, obligasyon po ninyong ipaalam mga teachers, mga principals, ang mga nangyayari sa ating paaralan. Karapatan po nila yon at obligasyon natin. Okay. Sabi po dito, every teacher is an intellectual leader in the community, especially in the barangay, and shall welcome the opportunity to provide such leadership when needed. Okay. To extend counseling services as appropriate and to actively be involved in matters affecting the welfare of the people. Ito po yung sinasabi ko kanina na namulatan ko po sa mga magulang ko, sa mga kamag-anak namin, na lahat tumatakbo sa teacher, lalo na po sa barangay. Kaya mga madam, kailangan po laging updated tayo, nagbabasa, para halimbawa ngayong panahong ito, o magtatanong sa inyo itong mga magulang, itong mga tao sa pamayanan, ma'am, naririnig namin ano po ba yung COVID vaccine na galing ng England? Kailangan maipaliwanag natin yon. Ano po ba yung sinasabi nilang vaccine, bakuna? Nakakatakot po ba yon? Papaliwanag po natin yon mga teacher. Kaya kami dito sa Division Office, siguro napapansin ninyo, ang medical team, ang CID, SGOD, kayo ay binibigyan ng training, ng seminar, lahat ng kaalaman. Ito po para kayo po yung intellectual leaders. Kayo po yung pagtatanungan ng mga magulang. At nakakatuwa po. Ako po sa pag-ikot ko po sa Tarlac, mga magulang nakakausap po namin, masaya po kami. Doon po sa La Paz National High School kanina, bilang recognition, obligasyon po natin kilalanin naman sila. Alam niyo po, sa lahat ng mga napuntahan po naming mga schools, 201 na po yung naikot naming schools, ni na Ma'am Silina, si Sir Arman, si Kuya Noel, ang ating chief ng SGOD, at saka si Kuya Paul. Yung bayan na yun po, yung high school na yun, ang may pinakamaraming mga magulang na dumalo sa pagtitipon. Nandun po sila kanina. Lampas na po, alauna na po, hindi pa sila umaalis. Nakikinig sila sa amin. Kung ano yung sinasabi namin, hindi sila umalis. Kaya
sa mga taga-Lapas, sa mga magulang na nagpapaaral ng mga anak nila sa Lapas National High School, saludo po ako sa inyo. Nandyan po ang mataas na paggalang naming mga taga-DepEd sa inyo sa ipinakita ninyong pagmamahal nyo sa paaralan. Salamat po sa bagay na yon. Sinasabi pa po dito, ito basahin ko po, every teacher shall maintain harmonious and pleasant personal and official relationship with other professionals, with government officials, and with the people, individually or collectively. Kita nyo po isinabatas pa. Tayong mga guro, tayong mga nasa Department of Education, kailangan po maayos ang ating pakikitungo sa kapwa nating naglilingkod sa bayan, sa mga kapwa nating professional, kahit na anumang trabaho po yan, lalong-lalo na po sa mga naglilingkod din sa ating pamahalaan, sa mga tao. Kaya lahat po ng pupunta sa atin, atin pong tatanggapin, kausapin po ng maayos, nakangiti, upang sila po ay maging magaan ang kalooban na lumapit at humingi ng tulong sa atin. Tandaan niyo po yun. Nandyan po yung ating buhay bilang mga teachers kung minsan, dahil pag napakaganda po ng ipinakita natin sa mga magulang, sa mga nandun sa pamayanan, tayo po ay mamahalin ng mga yan. Dahil mababaw lang naman po ang kaligayahan natin, mga Pilipino. Makakilala lang po natin sila, mabigyan ng pagpapahalaga, hindi na po nila malilimutan yan. Kaya mga mahal naming mga taga-DepEd, kita nyo po kami sa Division Office, iniikot namin kayo, malayo man, sa tuktok ng bundok, tatawid man po kami sa mga ilog, gagawin po namin yun para maramdaman nyo lang kung gaano kayo kahalaga sa amin. Sana ganun din ang gawin niyo sa ating mga magulang, Salamat sa mga ngumingiti at tumatango. Sabi pa dito, tayong mga guro, ayan, we have the freedom to attend church and worship as appropriate, but shall not use our position to influence our students to be a part of our religion. O halimbawa, ako po ay Katoliko. Hindi ko pwede na yung mga bata ay yayain na, uy, maging Katoliko ka. Or kung ano man yung relihiyon na yun, bawal po sa atin. Pero yung pagtuturo ng kagandahang asal at mga aral na makadiyos, wala pong pinipili yan. Huwag lang po yung relihiyon. Ano pa? Linawin ko yon. Lahat ng katuruan na maganda, okay. Pero hindi po yung relihiyon ang ating ipangangampanya or yayayain ang mga bata na sumanib sa atin. Okay. Kung pwede na yung mga bata. Meron pa pong isa. Anong sabi naman dito? The teacher and the profession. Ito na po yung trabaho natin bilang mga guro. Ayan. Ito na po. The teacher and the profession. What does it say? Okay. Every teacher shall actively ensure that teaching is the noblest profession and shall manifest genuine enthusiasm and pride in teaching as a noble calling. Tignan niyo po noble calling. Hindi lahat pala ay pwedeng maging teacher kung wala yung tinatawag na calling or yung pagtawag. Kaya naiintindihan ko na ngayon, Ma'am Selina, na yung mga ibang teacher, pag nasa serbisyo, hindi nagtatagal, nagre-resign, lumilipat ng ibang mga trabaho, siguro wala sa kanila yung tinatawag na calling. Yung tawag ng profession. So, take note, teachers. We must see to it that teaching is really the noblest profession. Ito po lagi kong sinasabi. Ang pagtuturo ay hindi po hanap buhay. Ito po ay bigay buhay. Ba't ko po nasabi yan? Kasi nakikita ko yung mga teachers Kung minsan, yung mga nautang nila, kung kanino man, ibinibigay din sa mga bata. Ibinibili ng papel, ng notebook, binibigyan ng pagkain. Nang wala pong kapalit, hindi naghihintay ng kapalit ang mga madam. Kung minsan ang lalaki ng bag nila, marami silang baong pagkain. May mga short pant, may mga t-shirt. Wala pong nagsabi sa kanila na gawin nila yon. Galing po sa puso nila. Kasi po, noble profession po tayo. Noble profession po tayo. Okay. So, dear teachers, tignan niyo po napakadami nating ginagawa. Sa oras na ito,
Hindi ho tayo, we don't have the luxury of time dahil may limit po ang ating oras. Pero sa mga nakikinig, abangan nyo po dahil mayroon pa pong mga kasunod ito. Marami pa po tayong DEPED hours. At ako po nagpapasalamat kay Ma'am Siling dahil kahit alanganing oras na, andito pa siya sa ating mga staff dito po sa DCTC. Salamat po para po sa mga Tarlakenyos, sa mga teachers, sa mga magulang, at higit sa lahat sa mga bata. Kayo po ay kasama namin nagsasakripisyo. Kaya sa susunod, hanggang sa susunod na pag-upo ko dito, mga mahal kong mga guro, mga principal, tutuloy po natin ito dahil ito po ang magiging gabay nating lahat sa ating pagtahak ng ating trabaho dito sa Department of Education. Thank you po. Magandang gabi po sa inyong lahat. Maraming salamat po, Dr. Pozon. Talagang kagalakan po namin ang makasama kayo ngayong hapon sa ating segment na OSDS Hour at mismong ang ating SDS ang narinig po natin. Alam ko marami po sa atin ang nabitin doon sa mga information na ibinahagi sa atin ng ating tagapamanihala. Pero kagaya po ng sinabi ni Sir, abangan po ninyo every Monday po kung if the time will permit, makakasama po natin siya every Monday. Maaaring magkakaroon po ng question and answer o karugtong itong ating topic for today. At makakasama po niya sa susunod na Lunes ang ating ASDS, ang aking kapartner at ang aking kapatid sa trabaho, Dr. Arman Kapili. Sir, nabanggit po ninyo kanina na talagang mabubuting tao, mayap lang tao, ding taga Tarlac, po. Nung Thursday po, sir, isi-share ko lang, mayroon pong mga tricycle drivers na nakapulot ng importanteng documents na pag-aari po ng isang taga DEPED. Wow. At binigay po nila ito kay Mang June ng DZTC. Dahil alam po nila na si Mang June ay taga DZTC, binigay po yon. Talagang napaka-importante pong mga papeles. At nais lang po nating pasalamatan ang nasa Lalig Toda Ligtasan. Sana po tama ang aking pagkaka-pronounce. Sina Sir Marvin Reyes, Sir Randy, Roxy at Baldo. Maraming salamat po sa inyo at kay Mang June. Saludo po kami sa inyo at pinapaalam po namin sa inyo na natanggap na po ng nagmamay-ari yung mga documents. Talaga naman po, natuwa po siya at nakatulog ng maayos nung gabing yon. Maraming salamat po, pagpalain po kayo ng ating Panginoon. Sir, bilang last words po natin para sa ating mga teachers. Maaari po namin bang marinig mula sa inyo ang inyong last na pagbati sa araw na ito at para po lalo silang ma-excite sa susunod na segment natin. Bigyan po ninyo sila ng konting patikim kung ano pa po yung maririnig nila sa susunod na segment natin. Okay, itutuloy po natin itong nasimulan nating batas na magbibigay ng gabay sa ating lahat dahil makikita nyo po bakit napakahalaga nito dahil sa inyo pong mga kamay, mga mahal kong guro, ang pinakamahalagang yaman at pinaka-importanting bagay na pag-aari ng isang magulang ay nasa pag-aalaga po natin. Yan po ay ang kanilang mga anak. Yun lang po, mga mahal kong guro. Magandang gabi na po sa inyong lahat. Maraming salamat po. At bilang pangwakas, nais ko lang pong ibahagi sa inyo ang isang Bible verse from Titus chapter 2 verses 7 to 8 at sinasabi po dito, show ourselves in all respects to be a model of good works, and in our teaching show integrity, dignity, and sound speech that cannot be condemned. Muli, isang napakagandang araw po sa inyong lahat. Kami po ang inyong naging tagapaghatid ng mahalagang impormasyon ngayong gabing ito, ang ating tagapamanihala, Dr. Ronald Pozon, at ang inyong pong lingkod, ASDS Maria Selina L. Vega. To God be the glory. Angat Tarlac, rise Tarlac, shine Tarlac.
upang matugunan ang mga kinakaharap na pagsubok ng mga guro at mag-aaral sa gitna ng kasalukuyang pandemya. Nagsanib tulong sina Congressman Charlie Cojuangco ng unang distrito ng Tarlac, DEPED Region 3 Regional Director Dr. May B. Eclar at Tarlac Schools Division Superintendent Dr. Ronaldo Pozon para sa isang napapanahong proyekto na tinaguriang Project Shine, Aral TarlakHenyo. Ang mga mag-aaral ng Grade 4 at Grade 5, ganon din ang Grades 8 and 9 sa buong probinsya ng Tarlac, kasalukuyang sumasailalim sa radio-based instruction. Katuwang ang himpilang DZTZ 828 kHz AM at RTV Tarlac, Channel 26. Ang Tarlac po nangunguna po ngayon pagdating po sa radio-based instruction. Marami pong humahanga sa atin. I'm very happy this station, itong DCTC, could reach the whole of Region 3. Hindi natin alam. We are contributing. We are creating a very big dent in the history of Philippine education. And I am proud. I am here in Tarlac. This is the noble cause of education in which you and I, without you knowing it, we are bound to do. Project natin na Project Shine is a natural consequence dahil sa nangyari sa buong mundo. Let's continue to work together. I think it's very Filipino to practice bayanihan in anything or most of the things that we do. And this is a manifestation of that. No? We have private sector, we have DEPED, we have local government, all working together. And I hope the parents of some of these children, especially the parents that did not graduate from school or hindi nakapag-aral nung sila ay bata, sana naman gamitin na nila itong opportunity na mag-schooling na rin sila kasama ng mga anak nila para mag-bonding pati ang mga magulang sa mga bata. I look at this as doing God's work. Diba? So if you do God's work, it feels right. It's righteous. It's for good, not for evil. Good morning and happy learning, grade 4. Welcome to Aral TarlakHenyo here on RTV Tarlac, Channel 26. Simulcast over DZTZ 828. Radio Filipino Tarlac. I am Teacher Mercy Pacheco Bognot. This is Alistair Aidatu. I am Marie Josephine B. Andrade. I am Teacher Princess Marie Andueñas, and I will be your teacher broadcaster for today.